So ang paksa po nila ay sinasamba ba daw ng Roman Catholic Church at sa kanilang turo. Ang images, yun po yung pag-uusapan. Affirmative po dito si Dino Diaz. Ang negative naman po dito ay si Brother Alvin Kitamundok ng Roman Catholic. Magkakaroon na muna tayo ng orientation para sa kanilang pag-uusapan kung ano yung mamamagitang batas at rules para hindi po magkagulo ang ating pong debate ngayon. Expecting na maging maayos ang debate, sports and educational lamang po ito at spiritual. Inano ko lang muna yung ating rules. Presentan itong rules na. Hindi lang. Ulitin ko yung share screen ko ulit. Yan. Kailan. Ano ba itong ano? Share screen. Hanggang na. Give me a second. Mari dito. Yan. Pwede James pakitag sa akin? Yung live natin yung pakitag sa akin. So, di kita, bro Dino, pwede mo bang ipatulong ako? I-ano mo nga sa kanya yung live. Okay, sige po, Bro Alvin. Nakikita niyo ba mga kapatid? Nakikita niyo ba yung rules natin? Andiyan na. Nakikita niyo hindi? Masyado bang maliit? Yan. Basahin ko sa inyo ha. Basahin ko sa inyo yung ating rules. Kasi presenta ko yung ating time. Ito muna, yung rules muna natin. Makinig mo muna kayo mga kapatid. Ano po? Okay, ito yung rules natin. Official debate rules. Ano ba itong... Ano ko? I-mute mo na kita, Bro Dalvin. Number 1, pakinggan po ng maigi. All categorical questions must be answered categorically with explanation of at least 20 seconds maximum. Yan. Number 2, a both answer is accepted with explanation of at least 20 seconds maximum. Number 3, unable to answer a categorical question is automatically denied without explanation, and it must be explained on the presentation after. Number 4, during the first presentation, only what is laid out should be cross-examined. Alam yung nalatag lang, yun lang yung itatanong. Number 5, during the second presentation or rebuttal, any question are allowed, but it must be aligned to the topic. So lahat na po pwede na itanong sa rebuttal, basta align lang sa topic. Pag wala sa topic, atin pong papansinin ito. Number 6, nawala siya, no? Sino yung nawala? Number 6, objections. Sana ba yung isa nawala? Objections must be directly addressed to the moderator as well as the counter objection. Di pwedeng magkasabayan dahil magkagulong usapan. 7, no interruption during presentation ng isa, conclusion. Ayan. Number 8, a debater who receives 3 warnings from the moderator will be subject to discipline through deduction of at least 1 minute to be added to the other debater. Number 9, the cross-examiner should not interrupt the examinee, and vice versa. Pag nagpipresenta yung isa, nagsasagot siya, huwag mo na siyang interrupt kasi patapusin muna. Pati yung sumasagot din, tatapusin yung kanyang sagot bago po siya interrupt. Number 10, no side comments. Number 11, no unprofessional attitude. Number 12, out of topic is not accepted. Number 13, showdown. Ay tatanggapin mo bang talo ka na, mga ganun po, no? Is allowed, but it must be agreed by the 2 debaters and the moderator. Pag nag-agree yung dalawa kung ano yung babasahin, letra po, no, na pag nabasa, talo na daw. Pag hindi nabasa, hindi na talo. Kung ano man yung pag-uusapan na nagkasunduan, sige po, i-grant natin yung challenge.
Pagka hindi po nagkasundo at talagang hindi talaga madalas sa pagkakasundo, ay sige, next question po natin yan. The moderator will decide. Number 14, when the moderator says stop time, kasi time na yung 20 seconds niya, next question na, no? This must be honored. Pagka nagsalita pa rin na hindi tumitigil, no? Tapos dumampas na sa 5 seconds, nasayang yung oras ng isa, warningan po natin yan. Number 15, always respect the moderator and the moderator's decision is always final. So hindi po ako magiging biased dito. Vote po, babawasan ko, vote sisitahin ko pag hindi nagpasakop. At ito po, isa sa mga rules po ng OBFD, ano? Always, being unruly and unkind and disrespectful towards the moderator and the debater is automatically the loser of the debate. Ibig sabihin, kapag ka binabastos na yung moderator, pati binabastos na yung kapwa, pati yung mga nanonood, medyo upset na, ikikik na po namin sa room. Tapos, bahala na tapos ng live. Kasi hindi maganda. Kaya kailangan, sundin natin tong mga rules na ito. Yung isang debater natin, wala. Ayan, Brodino, naririnig mo kami? Teka muna, parang kailangan kong iyan ito. Add stream. Membro. Nag-orient pa ako, Brodino, ha? 17, moderator is not allowed to read or decide. Pakimik mo na, no? What is to read but only to moderate for the debate. So hindi ako pwedeng parang utusan ninyo, sabihin niyo, moderator, basahin mo nga sa kanya kung anong to para maano siya. Hindi pwede, no? Maliban na magkasundo kayo. Okay, sige, pagkasunduan niyo muna yan. Kung papayag yung isa, sige, kung bigyan natin. Pag-ayaw, edi wala, huwag nating pilitin. Yun po yung rules natin, ha? Yun po yung mamamagitan sa akin at sa inyong dalawa. Wala nang iba. So ang confirmatory ko dito, ang gusto kong malaman dito kung agree kayong dalawa dito sa ating rules, para dito yung accountable mamaya. Yan. Brother Alvin ng Roman Catholic, agree po ba kayo dito? Brodino? Yes po. Yes. Okay. Bro Alvin, okay ba? Kayo Teka, Bro James, dagdagan natin na walang sapawan. Sige, walang sapawan. Kasama dagdagan natin ng rules na walang sapawan. Okay. Kasama yan dyan, walang Kasi sapawan. magulo pag sapaw. Oo. Pero kung halimbawa, kung mag-counter objection kay counter yung objection nyo na lang, pag gusto nyo sumapaw dun siya sa mali yung siguro sinabi niya, i-counter nyo lang sa akin, diretso lang, tapos patatahimikin ko muna, tapos pakikinggan kita, tapos yung isa naman. Para hindi talaga, para hindi masabing interruption yung dating. So dito ito yung ating maging rules. So mag-umpisa na tayo. I-presenta ko muna yung inyong oras. 10 minutes ata kayo. Hindi ako nagkakamali, no? 10 minutes po ata kayo dito. Yan. Para makita din yung ating oras. I-stop time ko yan kapag nagpaulit ng tanong. Yan, nakikita na. So siguro, mag-start na tayo. No? Bibigyan ko ng, so walang pagtatagal. Anong nangyari dito sa aking I-mute muna kita, Brother Alvin. Okay, 1 minute, bibigyan natin si Brother Dino ng pagpapakilala sa kanya sarili. Bro Dino, pwede ka bang bumati o whatsoever na introduction mo? Bro Dino, paki-unmute. Tapos ibigay natin kay Bro Alvin yung 1 minute din. Bro Dino, paki-unmute. Ayun, magandang gabi po mga kaibigan at kapatid. Ako po si Brother Dino Diaz, sa panig po ng Baptist. Papatunayan ko na ang Katoliko, ang sacred image ba ng Katoliko ay sinasamba ba? So ayan po, patunayan natin mamaya. Ako pala si Brother Dino Diaz, na isang apologista po ng Baptist. Nawa po mga kapatid, mag-enjoy po tayo sa magiging magandang usapin. God bless po at magandang gabi. Okay, salamat Brother Dino sa iyong introduction. Bibigyan din po natin ang atin pong kapatid sa Roman Catholic Church, Brother Alvin ng Chief Apologist. Bibigyan din natin siya ng 1 minute para sa pagpapakilala, one introduction. Bro Alvin? Bro? Nakamute ka bro? Teka lang. Hindi ka narinig. Wait lang. Nakamute. Sige, ulitin mo po.
Magandang gabi sa ating lahat. Sa ating katunggali ngayon na baptist si Dino Diaz. Hindi ko siya nakikita sa mukha at ang moderator natin dito sa Baptist na forum si James at sa lahat ng mga listeners and watchers natin dito, magandang gabi. Sa negative of the proposition na patunayan ni Dino Diaz ng Baptist na sumasamba talaga ang Katoliko ng mga banal na larawan sa simbahang Katoliko. So I'll be the negative representing the Roman Catholic Church as the Chief Roman Catholic Apologist and Bishop Delegated. Brad James, okay na? Okay, thank you. Thank you, Brother Alvin, sa iyong introduction. So walang pagtatagal, bibigyan natin ng 10 minutes si Brother Dino Diaz as a first speaker affirmative. 10 minutes, Bro Dino, mag-umpisa yan pag nagsalita ka na, ha? Sige, tutuloy mo. Okay po. Mute mo na, Bro Alvin. Ayun. Magandang gabi po sa ulitin sa inyo mga kapatid, no? Isang napakalaking opportunity na makausap po natin ang Chief Apologist po ng RCC. Sandali lang, moderator. Pwede ba, Bro Alvin, pamute po muna? Tuloy mo, bro, tuloy mo. Okay, tuloy mo, tuloy mo. Unmute mo, nakamute ka, nakamute ka. Paki-unmute mo. Nakamute ka, baka nagsasalita ka dyan. Ayun, nakamute nga. Okay, once again, no, isang napakalaking oportunidad pong makausap natin ang Chief Apologist po ng RCC, si Brother Alvin Gita Mundok. Ano po? Ngayon po mga kapatid, ang paksa po ay sacred images sinasamba ba ng Katoliko. Yan po, no? Bale, yung aming referensya, lahat po ay pinagmulan basta aral ng Katoliko, gagamitin po natin yan. Dito po mga kaibigan at kapatid, pwede ba palagay sa screen yung kakasin ko, bro? Pwede ba makitingnan dyan sa sa message? Dito kay Entra Senyora de Salvacion. Wait lang, pakitiwan mo. Tanungin mo na kita kung saan dito. Alin ba dito? Ito ba? Tama ba to? Nobina. Ayan, yung cover muna tayo. Ayan, nasend ko yan kayo, na-picturean ko kanina. So, ayan yung picture po, mga kapatid. Ang nakalagay po dyan, Nobina sa Entra Senyora de Salvacion. Ito po ay Hiligaynon, no? Ngayon, kung magtanong si Bro Alvin mamaya, pwede natin i-translate po yan para for the sake naman na maunawaan ng lahat pong nakikinig. At the same time, si Brother Alvin. Basahin po natin yan sa front page. Brother James, pwede ba? Next. Ayan. Ang nakalagay po dito kapatid, hindi yan yung isa. Yung cover tapos front page. Ayan. Nobina sa Entra Senyora de Salvacion. Ginsulat ni Mariano Perfecto. Ang sabi po dito, nota or note, no? Sarang mapangadji o sarang mapangamuyo ini nga nobina bisan ano nga adlaw labi na kun may ginapangabay nga kaayuhan nga buot madangat magnobina apang dili labigid nga maayo kun magkumpisar kag mga lawat sa sulod sang nobina kag magbuhat man bisan kun ano nga buhat sa kaluoy nga iya madangat. Ito po ay tawag dito pinapayagan pong gagawin po ng mananampalataya. Ito po ay guidelines or devotion po nila. Ngayon, ang susunod po, mababasa din po natin yan, con superior permiso is propiedad de Doña Nicolasa Vida de Perfecto La Panayana 7 Arma Pamandurriao, Syudad ng Iloilo. May telephone number po ito, no? 321-2256 and 321-0977. Next, page 3. Basahin po natin ang page 3. Ang sabi po dito,
No. Sa baba. Okay. O matinabangon nga tuod nga Birhen Maria, Nuestra de Salvacion. Sabi po dito. O matulungin na totoong Birhen Maria, Nuestra de Salvacion, madamo kang nagkasari-sari nga tuod nga lugar ang ginasimbahan sa imo santos nga larawan. Ayan, nabasa po natin, napakarami at iba-ibang lugar, sabi po dito, na sinasambahan ng iyong banal na larawan. O, napatunayan po natin. Kaya matibay po ito mga kapatid na batayan, kung saan po paksa pa lang panalo na. So, yung paksa, no? Yung paksa namin ay ito. Sacred images, sinasamba ba ng Katoliko? Dito pa lang po, yes. Banal na larawan, sinasamba po ng Katoliko. So, ganun pa man, dagdagan po natin yung ating patunay. Dito po kay Antonio de Padua, pwede ba malagay sa screen? Di Padua. Yung nasend ko? Okay ba? Nobina kay Antonio de Padua. Hindi ko siya makita sa screen pa. Yan na. Ayan. Hindi po makita. Dito siguro. Ba't di makita? Wait. Tingnan po. Di ba makita? Ayun, yun. Nakita ko na. Ayan po mga kapatid. O, nakita na. Ayan po mga kapatid. Naririnig ba ako, moderator? Ayan po mga kapatid. No? San Antonio de Padua. Ang nobina kay San Antonio de Padua. So ano ba yan? Ito po mga kapatid sa loob. First, front page. Pwede bang pa-open? Ayan. Dito po copyright 1965 by Milagros Perfecto Sanchez. All rights reserved. Ang sabi po dito. Dubina sang mahimayaon kag pala milagro nga San Antonio de Padua nga binisaya sa pulong Hiligaynon sang presbitero. Ito daw po ay itiniralan na i-translate po no into Hiligaynon, binisaya into Hiligaynon sang presbitero o tawag dito authority po ng Katoliko ni Don Anselma Abansina, provisor kang bikaryo general sang obispo. Ito po ay general po ng mga obispo sa Haro kag Cura Paroko sa Villa de Arevalo sa Iloilo. Iloilo po, tanda natin, ito po ay Hiligaynon. Ang sabi po dito, con superior permiso, ginadilian ang paghuwad, Milagros Perfecto Sanchez, Tag-iya, Manog Dumala, 7 Armapa Street, Mandurriao, Syudad sang Iloilo. Tandaan po natin yan. No? Ganon din po yung number. Bilis Okay. Dito po kapatid na James sa page, ano bang page yan? 26 to 27. 26 next. Ayan. Kung papansin, pwede ba medyo palakihan ng konti para mabasa po? 26. Ganyan na siya bro. Okay lang. Basta ano talaga, screen, ano lang, napicturan lang talaga at isend ang liit. Ito, sa 26, babasahin ko kapatid, andyan po yung may nakakulay po noon, naka-shade po, yan po yung mababasa dyan. Ano nakalagay po? Sa 26, saksi ini nga tanan, ang dili maisip nga iya, ginpanabangan labi na ang taga-Padua, nga amo ang labing pinalangga sang santo. Ito daw yung pinakamamahal ng santo. Busa ini nga syudad, sa Padua, lumabaw man sa iban nga syudad, bugos nga kalibutan sa pagtahod, pagdebosyon kag pagsimba kay San Antonio. Ayan kag ila ginpili nga patron kag ginbuhat sing madamo nga simbahan kag isa ka kapilya nga matahom nga napunihan nga mahal sing labi kag ginatingalahan sang Europa ginbutang kag gintago nila ang santos niya nga lawas. Ayan po mga kapatid, no? Sinasamba yung katawan ni Padua na itinago po nila. Ayon, ano ba yung itinago nila? Yung lawas. Sabi doon yung katawan. Dito po sa 24, paki-change po ng ano? Ayan, Antonio de Padua pa rin po. 24.
Antonio de Padua. Ayan ba? Ayan, yan. 24. 24. Ayan po sa 24, ano pong nakalagay? Yan, makita po sa screen mga kapatid, basahin nyo. Number 24. Sabi po dito, diri sini nga pagkilala niya sa pagdayaw niya sa dako nga daw subong sang nakita gid sang iya mga mata sa luwas kagintinguha nga pagkilalahon pagsimba kag pagtahuron man siya sang iban nga mga tao kag pagkilala sini nga grasya ang iban nga tao ginbuhat sang Dios nga maglabas ang iya dila kag wala madunot tubtob karon gintugot man sa iya nga balos sang iya mataas nga pagkilala sang pagkahintang sang Dios. Ito daw, no? Itong si Antonio de Padua, tandaan po natin, ito ay dahil po siya ay masunurin, sabi po dito, at kilala po siya na tagapaglingkod po ng Diyos, sabi dito, siya din po ay dapat makilala, sambahin at igalang din po siya sa kalagayang Diyos. Ito po pagkilala sa mga tao sa ila, no? Dapat kilalanin din ng tao ito. Pagkahimtang kag sang ila nga kinahanglan nga madamo, iya gintabangan subong nga pananglit sang nakilala ang iya ginbuhat sa isa ka babae nga inabot sang isa ka lakas nga kaimulon. Kag nagdangop kay San Antonio agod siya tabangan, gilayon na tuman ang iya ginapangayo kay pinilakan siya sang larawan sang santo. Yung larawan po sang santo dito sa baba, itong nilagyan ko po yan ng kudlet, no? Nakaloob po sa parisukat na kahon, mga kapatid. Yan po yung larawan ng santo, no? Na yun ay sinamba at igalang din po. Yan po ay katuruan po ng RCC. Ayan po, so malinaw po mga kapatid, na yung paksa po ay napatunayan po natin, iwan lang natin kung paano ito ng chief apologist ng RCC mapamalian. Ano po mga kapatid? Dito naman po, kay San Ramon Nonato, page 1. Ito. Ayan. Iyan po, ibalik po doon sa cover. Okay. Nobina sa kay San Ramon Nonato. Ayan po, mababasa natin sa labas. Okay, thank you. Next, San Ramon Nonato. Ayan po, no? 1 minute na, babasahin ko na lang dito sa page 1. Okay. Page 1, pakilagay po, sabi dito, Santo Senior nga San Ramon Nonato, mahiligog maon sang imo nga dibutos, bisan ako labing nakubos sa imong mga dibutos, yari ako nagatubang kag nagasimba man sa imo. Sabi dito, kag nagaampo ako sa dako nga pagpaubos, nga padangaton mo ang kinahanglan ko pagbuhat sing maayo sining imo nobina, o Santos. Sa baba, o Santos. Ayan, yung may underline. Ayan po, mga kapatid, napatunayan po natin na sila po talaga sumasamba sa sacred, no? Images, larawan, at hindi lamang larawan, pati pa po mga santos. Sabi ang santos, tumutukoy po yan sa rebulto. Ayan po mga kapatid, napatunayan po natin, no? Nawa po ay mapamalian ito ni Bro Alvin Gitamundok. Sige po, Brother James, okay na ba yung time o meron pa ba? Time. Okay. Salamat Bro Dino sa iyong presentation at dyan natapos. Ngayon ay cross-examination ka ni Brother Alvin Gitamundok ng 10 minutes. Bro Alvin, paki-unmute at mag-umpisaan yung time pag nagsalita ka na sa cross-examination mo sa nilatag ni Bro Dino Diaz. Are you ready? Paki-unmute. And Bro Alvin, paki-unmute. Andiyan ka ba? Yan. Paki-unmute. Yan. Yes. Okay. Sige po. Go ahead. Am I heard? Dinig ba ko dyan? Yes, rinig bro. Rinig. Unang tanong ko sa iyo, Dong Dino Diaz, you hear me? Please answer me categorically. Categorical question. Yes, narinig kita. Mababasa sa Biblia? Wait. Sige. Meron bang mababasa sa Biblia na bawal sambahin ang isang banal? Letra po letra ha? Meron bang mababasa talata sa Biblia, chapter and verse, sa New Testament at sa Old Testament, buong Biblia, na bawal sambahin ang larawan ng banal?
Meron Yes, kang mababasa meron. dyan, letra po letra Wait lang, banal, wait lang, wait lang. santo, at banal na larawan, wala. Meron daw, Meron wala. po. Meron po. Ang sabi ko dito, sa Mateo 4:10, no? Then said Jesus unto him, Get thee hence, Satan, for it is written, Thou shalt worship the Lord thy Objection, God, moderator. and him only shall thou serve. Objection? Objection, yes. Moderator, ang objection ko, narinig mo naman letra por letra. Dapat umamin siya na walang letra, naintindihan lang niya o sa pagkahulugan niya. Kasi ang tanong ko is very categorical. May chapter and verse pa sa Biblia, letra por letra, bawal sambahin ang banal na santo na tao o banal na larawan ng santo, letra por letra, kahit saan dyan. Wala namang letra po letra sa Mateo 4:10, Okay Mr. na. Moderator eh. Yes, yes, yes. Rodino, may counter-objection? Yeah, counter objection ko, pag sinabi ko meron, pasagutin po ako pag meron, may paliwanag. No? At saka Brother Alvin, hanapan mo pa ako sabi yung letra por letra. Actually, ang paksa, malinaw yan eh. Sacred images sinasamba ng Katoliko. Yes, kaya nga, napatunayan ko dito sa nobina eh. Okay na, ito decision ko ha. So, tandaan ninyo yung rules natin ha. Categorical, yes, yes. Pag nag-yes siya, may paliwanag yun. Pag hindi categorical, labag yung kanyang sagot kung walang categorical sa kanya. So, since narinig ko yung yes niya, bigyan ko siya ng 20 seconds magpaliwanag. Magpaliwanag ka ng 20 seconds sa yung yes mo, kung saan mo nabasa. Okay, thank you. Sabi po dito, na magkagayoy sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka Satanas, sapagkat nasusulat Panginoon mong Diyos, sasamba ka, at siya lamang ang iyong paglingkuran. Ayan malinaw po yan, na siya yung paglingkuran at sasamba ka sa Diyos. Time na. Next question. Next question. Stop time. Next question. Next question, kahit walang mababasa dyan, letra po, next question. Dino Diaz ang Baptist, kahit walang mababasa dyan, letra po letra, na bawal sambahin ang banal na tao na santo o banal na larawan ng santo, walang nababasa letra po letra. Ang tanong ko sa'yo, categorical, yes or no? Ipagpatuloy mo pa rin yan kasinungalingan mo, panluloko mo sa amin, yes or no? Yes or no daw? Categorical. Kahit walang letra po letra. Yes. Moderator, fallacy questions. Next question. Wala kang moderator, objection. Palas bro, sa kanya doon. Next Mr. question. Moderator, objection. Yes, objection. What's objection? Hindi, Mr. Stop time. Moderator, may objection po ako. Yes. Objection. Sige, go ahead. Mr. Moderator, may objection po ako. Wag mo i-diretso agad yung decision mo na policy. Sabi niya, dapat Okay, natin sige. contest muna natin to. I have an objection still to. Ang objection ko, Mr. James, ganito. Paano maging policy? Kasi based sa walang palang letra por letra, pinipilit nilang talata, Mateo 4:10, kaya tama at valid yung sunod na follow-up question ko, ipipilit ba rin niya kahit walang letra por letra, na itutuloy pa rin niya kahit walang letra por letra, magsinungaling siya at manloko sa amin, sa atin lahat dito, kahit walang letra por letra. Nasabihan na meron, yes or no? Dapat Okay, that is a valid categorical question, Mr. Bodeno. Yeah, understand. Na-understand ko yung categorical yun. Brunino, sasagot ka ba ng categorical, yes or no? Counter objection, moderator. Unang-una, bakit sinabi ko fallacy? Kasi po sinabi ko daw na walang mababasa litra por litra. Ang sagot ko, meron. Ikalawa, sinabi niya, ipagpatuloy ko daw ang pagsisinungaling ko. Hindi ako nagsisinungaling, kaya nga po'y fallacy. Okay. So, sagutin mo ba yung tanong niya, yes or no? O next question ka na? Next question nga po dahil palasi. Okay, Bro Alvin, next question daw kasi sabi niya palasi daw. Explain mo na lang yan mamaya. Next question, Bro Alvin. Bro Alvin, nandiyan ka ba? Next question ka na kasi sasagutin mo, paliwanag na lang daw niya mamaya. Wala ata. Sana siya. Bro Alvin, nandiyan ka ba? Baka naka-mute. Hindi naka-unmute siya, bro. Naka-unmute siya. Hello?
Naka-stop time kayo ha. Bro Alvin, hello? Andiyan ka ba? Baka may ginagawa sa group. Device not connected na wala siya. Hindi siya nakakonect sa mic at saka sa camera. Tayo natin bumalik yan. Signal. Bro Alvin, hello? Hello, Brad. Ano nangyari, Hello? Brad? Ba't tinanggal niya ako sa, sa... Hindi. Biglang nawala ka eh. Sabi ko, hello. So, biglang ka nawala. Nag-out of device. Ba't nawala ako? Hello. Maririnig niyo ba ako? Hindi. Ayan, bumalik ka na. Narinig, Ayan, bro. Nakabalik. Hindi wala kaming ginalaw. Oo. Nagtaka kami biglang nag-out device bigla yung ano mo. Yung... Bro, ang sabi na bro, Alvin. Ewan ko lang ha, di ko kontrolado eh. Ewan ko lang dyan, anong system. Bro, ang sabi niya, next question daw siya. Sige, magtatanga ko na biglang nawala eh. Hindi ko alam sinong tumanggal sa akin. Hindi bro. Hindi. Sunod na tanong. Sige. Dino Diaz, sa Biblia, kung mababasa ko letra po letra na may pagsamba inuukol sa isang propeta na banal, tatanggapin mo, talo ka na sa debate ito, showdown. Ito, yes, kung mapatunayan mo na sinasamba si Antonio de Padua na propeta na banal sa Biblia, pag hindi mo mapatunayan, ikaw yung talo ngayon. Hindi, kay Mr. Moderator, ako mag-set ng condition, siya ang mag-agree ba siya o hindi. Oh, pero pag Sir Moderator. pahingin ko yung dalawa ha, okay, sige lang. Okay, pahingin ko yung dalawa, hindi pwede isa. Sa kanya, Mr. Moderator. Oo, Ang showdown ko sige. sa kanya sa Biblia. Yung santo na hindi pa yun sa Biblia. Dito muna tayo sa Biblia. Sa Biblia ba, pag may nabasa pulita, sinasamba ang propeta, tatanggapin niya, talo na siya sa debating ito. Kung hindi siya mag-agree, sabihin lang niya. Okay. Pakinggan ko muna siya bro, okay. Okay ka na dyan. Bro Dino, ang sabi may challenge daw siya. Pag nabasa doon Yeah. gano'n daw na parang sinasamba daw ang yes ba daw tagapin mo talo ka na ano bang counter objection mo? Kaya nga ito yung counter objection ko, moderator. Dahil po hindi ko pa inilatag ang Biblia, inilatag ko po yaong nobina. Kaya kung Biblia ang patunayan niya, pinapahanap ko sa Biblia si Antonio de Padua na propeta na sinasamba. Pag hindi po mabasa yan, automatic siya po yung talo pag di mabasa. Okay, so di dyan pa lang, hindi kayo magkakasundo ha. May counter objection siyang iba. Di siya, bro, Alvin, di niya tanggapin bro kasi may counter objection siya. So, Sige, di kayo magkakaintindihan. Tanong. Next question kayo dyan kasi di kayo magkakaintindihan dyan. Next question. Okay, next question ko, Mr. Moderator. I will lay muna sa premise dito, sa talata. Sige. Tapos itanong ko sa kanya, okay ba, Moderator? Sige, pero running time yan. Sige, go ahead. Sige. Ayon sa Daniel 2:46 as a premise, nang magkagayoy ang haring si Nabucodonosor ay nagpatira pa, hindi lang nagpatira pa, sumamba kay Daniel at nagutos na sila'y maghandog ng alay at ng mga masarap na amoy sa kanya. Tanong ko sa iyo, aminin mo na ngayon, Mr. Dino Diaz ng Baptist Church, na may mababasa pala letra po letra dito, pinagtirapaan si Daniel at sinambahan si Daniel, hindi nagreklamo si Daniel, letra po letra pala, mayroon pala sa Biblia, yes or no? Yes or no daw? No. Sa Daniel 2:6, pakinggan mong mabuti. Ito. But if ye show the dream and interpretation thereof, ye shall receive of me gifts and rewards and great honor. Therefore, show me the dream and interpretation thereof. Wala pong pasamba dito, bro Alvin. Mr. Wala po dito. Moderator, mali ang talata niya, Mr. Moderator, hindi nag-guided by the Holy Spirit ang talata niya. Bro, objection mo sa akin bro, huwag diretso bro, i-object mo. Kaya nga, moderator nga Mr. Moderator nga sabi ko Mr. Moderator, mali yung talata niya. Address yan sa'yo, hindi sa kanya. Okay, Mr. Moderator, so, pakicheck objection? naman kasi ang talata niya, 2:6, hindi 2:6. Isa na nakikinig Mr. Moderator. Sige, pakiulit mo yung objection mo. Sige bro, kikigan kita. Ano objection mo dyan? Ang objection ko doon, Mr. Moderator, ang talata ko, Daniel 2:46, hindi po 2:6.
dito sa 2:46, chapter 2, verse 46, nagpatira pa at sumamba kay Daniel. Meron pala letra po letra dito sa Biblia, tapos hindi naman sinabi ni Daniel na mali. So, amin na nga lang ngayon, yes or no, na nagkamali siya. Okay, Ito. Dino, counter objection? Wait lang bro. Okay, sasagot po ako. Yes or no yun bro? Yes or no? No, hindi po ako nagkamali. Bakit? Hindi po larawan, yaong sinamba po dito ni Nebukadnezar, brother, sa 46, pakinggan mo, na magagayoy ang haring Nebukadnezar ay nagpatirapat sumamba kay Daniel. Direct kay Daniel, hindi po sa larawan. Ang paksa po ay sa larawan, brother Melchor. Melchor, ayan si Melchor ka na tuloy. Alvin Gitamundo, kaya po mali po kayo dyan. Wala kang may papatunayan na larawan. Next question. Sunod na tanong. May oras pa, moderator? Yes, meron pa. 6:49, 6:59. Oh, Kita niyo ba? sunod na May time naman tanong. dyan. May time naman dyan. Sige. Next question bro. Sunod na tanong. Sunod na tanong. Di ba sabi mo kanina yung sa nobinaryo ni San Antonio de Padua in Hiligaynon, merong pagsamba sa katawan na ginagawa ng Katoliko kay San Antonio, katawan mismo ni San Antonio, hindi ba pareha din kay Daniel na sa katawan? Daniel 2:46. Yes or no? O nagsinungaling ka? Yes or no? Mali yun. Yung tinago nilang katawan, brother, Ribolto ang tinutukoy. Yes. Time's up. Walang categorical eh. Yes or no? Yes. Pakiulit yung categorical, stop time. Pakiulit. Bro Dino, saglit na nga. Bro Alvin, pakiulit mo yung categorical mo. Okay, maraming salamat sa moderator. James, ulitin ko ang tanong ko na categorical. Di ba sinabi mo kanina, Dino Diaz ang Baptist, sa San Antonio de Padua, hindi lang larawan niyang sinamba ng Katoliko, sinasamba pati ang katawan. So ngayon, sa Daniel 2:46, sinamba naman pala si Daniel, katawan at kaluluwa, hindi lang larawan. Aminin mo na ngayon nga, nagsinugaling ka pala ulit. Yes or no? Categorical, yes or no? Okay. Sagot ka ba? No. Nagsasabi ako ng totoo. Hindi mo alam yung katawan na binanggit. Santos, yung katawan ng Santos. Ribolto, katawan ng Ribolto, brother Alvin Gitamundo. Hindi po Ribolto si Daniel. Sinamba niya at alam mo ba, pinayagan ba ng Diyos na dapat sambahin si Daniel? So makatuwid yung pagsamba mo katulad ni Nebukadnezar, brother Alvin Gitamundo. Kaya mali po yan. Walang larawan. Next question. Nagtatanong siya sa akin, moderator eh. Adik bro, kasama yun sa kanyang sagot bro. I think di mo kailangan sagutin yun. I think kasama yun sa kanyang... Kaya nga, pero nag-object ako na dapat hindi siya magtatanong. Dapat sawayin mo, moderator, na Dino, huwag kang magtanong kay Bert Alvin kasi... Okay, proceed na bro. Next question bro. Sige, ubos na yung oras niya. So next question ka na. Sunod na question, na tanong. Sa Josue 5:13, alam mo ba na may sinamba ng anghel na kapitan ng hukbo ng Diyos, si Josue, letra po letra, sinamba niya at nagpatira pa ulit siya sa lupa? Alam mo yun, yes or no o hindi? Alam ko yun, yes or no o hindi. Alam ko yun. Sa ano bang pinagpipilian ko doon? Alam ko yun o hindi, yes or no o hindi. Ano ba talagang pagpilian, bro Alvin? Ulit. Stop time. Ulitin mo nga bro Alvin. Moderator, ako naman, categorical yan. Pero confirm lang yun. Ilo-confirm lang yun. Pakiulitin mo bro yung categorical parang na ano. Pag-construct ng mabuti, bro Alvin, di ko makukuha yan. Alam mo, hindi, yes or no, hindi. Ang malamang naman pag-construct ko. Ito ang tanong ko, ulitin ko, sabi ng moderator, ulitin ko. Ulitin mo, bro. Sa Josue 13 hanggang 15, makinig ka, Dino. Sige. Sa Josue 5:13 hanggang 15, alam mo ba o hindi? Alam mo ba? Sabihin mo, alam mo, kung alam mo, o hindi, kung hindi, na si Josue ay nagpatira pa at sumamba sa kapitan ng mga anghel ng Diyos, prinsipe ng hukbo ng Panginoon. Alam mo, yes or no? O hindi mo alam? Yes or no daw, bro Dino, sagot? Ano? Objection, moderator, alam ko ba o hindi? Yes or no? Alam mo. Okay, isa lang po yung tanong. Mali po yung kategorikal nyo. Alam mo ba o hindi? Sabihin mo, yes, alam ko. No, hindi ko okay, alam. Ulit. Nakuha ko na bro. Ang tanong niya bro, alam mo ba daw or hindi bro? So, yes, dalawa po yung tanong, moderator. Alam mo o hindi, yes or no? Moderator, sundin mo, moderator. Kinili ko na. Kinili up ko na. Okay, timing mo na si Brother Arvin.
So ang kanyang Ah, tanong sige. bro Dino, as na-clear ko na, so ang sabi niya, alam mo ba daw or hindi? Ayun yung tanong niya. So ano, may counter-objection ka ba dito or sasagot ka? Ano bang ano mo dito? Ito, hindi ko alam kung anong sinasabi niya sapagkat walang ganon sa Biblia. Basahin po natin ang Josue 13:11 hanggang 15. Walang ganon, Brother Alvin. Hindi ko alam yung pagsisinungaling mo sapagkat ang alam ko yung katotohanan nasa Biblia. Kaya mali ka dyan. Walang pinapayagan ang Diyos na dapat sambahin ang anghel. Mali ka. Walang ganon ng aral sa Biblia. Kaya yung aral mo, aral ng kontra ng Biblia. Oh. Whole time na Yes, yes. Dino. Yes. Objection, yes. Pakinggan ko yan. Objection? Mr. James. Kasi ang objection ko, mali ang talata niya, chapter 13, verse 11. Walang ganyan, hindi guided by the Holy Spirit of Brad James eh. Ang talata sinisitas ko iba, sa kanya iba eh. Paano kami dito magkaintindihan? Ano ka na lang, i-question mo na lang ulit kasi nag-yes naman siya bro kasi may paliwanag talaga siya doon. Ngayon kung nagkamali man siya, if ever man para sa'yo, mag-next question ka ulit, ilinaw mo sa kanya tapos sasagutin niya ulit ang kategory para tuloy-tuloy tayo. Sunod na tanong. Next question. Sige, next question ko na lang, Brad James, moderator. Sige. Abradino Diaz, ang Baptist, ang tanong ko sa iyo, aminin mo pala, hindi mo pala alam ang talata kasi nagkamali ka. 13:11 sabi mo, hindi mo pala alam ang talata, yes or no? Aminin mo ngayon, maraming nakikinig sa atin, nakarecord to sa video. Categorical, yes or no? Aminin mo, hindi mo alam ang talata. No, alam ko yung talata ng Biblia. Yung hindi ko alam, yung pagsisinungaling mo na wala, ano ba ito? Sumasagot pa ako eh. Objection, moderator. Time. Bro Alvin, Objection, moderator din. Okay. So, may objection, saglit lang ha. Kasi naguluhan talaga ako sa inyo eh. Bro Alvin, anong objection mo? Ang una kong objection, moderator, kasi nagpagkunwari si Dino na alam niya, tapos hindi pala, kaya dapat isitas yung talata. Sabi na 13:11, naka-video yan eh. Walang sa 13:11 akong sinipi, Mr. Moderator. Bakit pumunta siya ng ibang talata? Okay bro. Bro, Odor Dino, may objection? Counter-objection? Ito, moderator, 2 beses niya po binanggit niya ang Josue chapter 5 tapos Josue 13. So doon ako sa 13 napunta kasi mali-mali yung kanyang tanong tulad ng aking sinasabi kanina. Pag magtanong ka, Brother Alvin, i-construct mo. Huwag ka na mag-reconstruct ulit, mag-reconstruct naman ulit. Tulad ng tanong niya, yes or no, mali o hindi. Kaya hindi ko alam kung saan yung pinupunto mo. Ayun. Bro Alvin, pakiulit mo yung categorical, i-construct mo siya ng may, bro, yung isahan lang bro. Tapos sagutin niyo bro din yung categorical man yan. Pakiulit mo yung categorical mo. Sige, ulitin mo. Ulitin ko. Dahil sabi mo, chapter 13, at hindi mo pala alam, aminin mo na ngayon na wala ka lang alam na talagang nagpatira ka sa lupa at sinamba ni Josue mismo na tao ng Diyos ang prinsipi ng hukbo ng Panginoon. Talagang wala ka palang alam, yes or no? Categorical. No, may alam ako. Mas marami nga po akong alam sa iyo eh kasi sinasamba mo ninyo yung hindi dapat pinapasamba ng Diyos. Yung gawain po ng hindi sa Diyos, yan po yung ginagawa ninyo. Kaya napatunayan ko po dito sa nobina kay Padua, kay Salvacion, kay Nonato, kay Ferrer, yan dapat ay pamalian mo, Brother Alvin, na kayo sumasamba talaga sa larawan. Kaya po ako affirmative, lalo ka na ngayon. Sunod na tanong. Next question. Next question, sunod na tanong. Sabi mo, chapter 13. Hindi naman chapter 13 ang kinote ko. So, aminin mo lang ngayon, hindi ka guided by the Holy Spirit. Sabi mo lang na, alam mo, pero hindi mo pala alam. Teka. Tuloy. Walang sapawan. Wait lang, bro Dino. Ulitin ko na lang, Mr. Moderator. Ulitin ko. Naka-stop time. Sige. Ulitin ko. Abradino, sabi mo chapter 13, wala kong ni-quote na chapter 13. So ang tanong ko sa iyo ngayon, na hindi mo pala alam na nagpatira pa sa lupa at sumamba si Josue sa isang prinsipi ng hukbo ng Panginoon ayon sa Josue. Hindi mo pala alam at hindi ka guided ng Holy Spirit, yes or no? Panginoon yun. Ito.
No, alam ko sa Panginoon yon, hindi sa larawan, Brother Alvin. Nililigaw mo yung nakikinig eh. At ikaw yung hindi guided ng Holy Spirit dito po sa Nobina kay San Vicente Ferrer sa page 28. Objection. Ayaw, objection mo. Ang objection, moderator, ang talata dito, hindi ang Panginoon ang sinamba, kundi ang prinsipe ng hukbo. Yung prinsipe ng hukbo ng Panginoon. Hindi nga talaga niya alam ang talata, moderator kasi wala yan sa chapter 13. Yun talaga, nabisto dito si Dino, Mr. Moderator, na hindi alam ang Biblia eh. Okay na. Dito bro Alvin may rules tayo ha. Pag sumagot siya ng yes, pabayaan mo siya doon. Pero kung gusto mo i-counter objection, okay naman, pakikinggan natin yan. So ngayon, magka-counter objection ako kay Brother Dino. So, Brother Dino, yun yung sabi niya. Brother Dino, anong may counter objection ka ba doon? Yes. Ito ang counter objection ko, moderator. Lahat pong tanong ni Alvin at binanggit, alam ko yon. Kaya nga po sinasagot ko pag sinabi ko ng yes or no, Brother Alvin, may paliwanag. Kaya yung hindi guided ng Holy Spirit, ikaw yung hindi guided, mababasa po dito sa Nobina kay San Vicente Ferrer, page 28, hindi kayo guided ng Holy Spirit. Okay na, ganito. Bro Alvin, ganito na lang, i-construct mo ulit mo yung tanong kasi counter objection yun, objection sa'yo, tapos counter objection siya. So, ulitin mo yung tanong para masagot niya ng categorical. Sige. Sunod na tanong ko, i-reconstruct ko. Sabi mo kanina, Joshua 13, ang Panginoon mismo ang sinamba, hindi yung prinsipe ng hukbo ng Panginoon, yung Panginoon mismo. Saang talata yun sa chapter 13 ng Joshua? Kung hindi ka nagsinungaling, Dino, Aber, chapter and verse sa chapter 13 ng Joshua, sinamba Panginoon mismo, hindi yung kapitan ng hukbo. Sige nga, talata, chapter and verse. Ito yung aking sagot. Hindi kategorikal. Sabi mo kanina, sinamba yung prinsipe ng hukbo. Si Kristo po, yung prinsipe din po, at siya din po yung Panginoon. Nako. Sige lang. Objection, moderator. Kasi nagsabi siya, chapter 13 ng Joshua, Panginoon mismo, at hindi yung kapitan ng hukbo ng Panginoon. Kaya tinanong ko siya, saan yun? Kung alam ba talaga niya ang Biblia, at pinag-usapan namin saang chapter and verse, walang mabigay chapter and verse Mr. Moderator, walang chapter and verse to, nagbablapping to Dito ang rules sa atin, Bro Alvin, na kapag di categorical ang tanong, pwede mo siyang bigyan dyan ng 30 seconds doon, may karapatan dyan sumagot. Pero whereas nung i-categorical mo, Mr. Moderator, chapter and verse, walang nabigay chapter and verse Yes bro, nasa kanya yun bro, kung paano niya sagutin bro, nasa iyo, kung tanggap mo rin di, i-report mo na lang siya sa presentation mo kung nagawa ba niya. So sa ngayon, time niya, may time siya, hindi naman categorical, may time siya sumagot. So bibigyan ko siya ng time dito sumagot sa iyo tanong. So Dino, may tanong siya, chapter and verse. So kailangan mong sagutin ito ng 20 seconds, Brother Dino. Ito yung sagot ko, hindi categorical, tulad ng aking sagot. Yung prinsipe at Panginoon ng hukbo, si Kristo din po yun, may ibang talata. Pero dito sa 13, hindi ko sinabi, Alvin, na dito nasusulat, ikaw yung nagbanggit ng chapter 13 na sinamba yung prinsipe ng hukbo na anghel na wala naman ditong nakalagay. Patunayan mo ngayon sa akin na yung anghel ay pinayagan ng Diyos na dapat ninyo sambahing mga Katoliko. Ang dapat patunayan mo. Next question. Kinig ka sa moderator. Next question. So sa sunod ko na tanong, dahil wala kang chapter and verse, sabi mo sa Joshua 13, chapter, wala ka palang bersikulo. Ngayon, aminin mo na, hindi mo talaga alam ang Biblia. Yes or no? Hindi mo alam ang Biblia. No, alam ko po, kaya nga po tuturuan kita. Dito po sa Mateo 14, siya lamang po yung Diyos na paglingkuran kayo, naglingkod kayo kay Padua. At si Padua ninyo, all-knowing pa. Objection. Ang objection ko, Brad James, kasi dito kami sa Joshua 13, chapter 13, anong talata, lumundag sa Mateo, saan-saan na gustong miskapo Dapat dito muna tayo sa Joshua 13. May chapter and verse ka ba dito talaga, Dino? Anong chapter and verse? Anong verse dito sa chapter 13 ng Joshua kung alam mo? Kasi sabi mo, alam mo tapos wala kang talata.
Okay, bro, Dino? may counter-objection ka? Okay na yan. May Ito counter-objection ka? counter-objection ko. Ito counter-objection ko. May talata ako. Tandaan mo, Brother Arben, may talata ako. Kaya po, mag-relax ka lang. Kung hindi ka makapuntos, problema mo na yon. Panalo na ako sa pagsapa lang eh. Side comments, Mr. Moderator, side comments. Comments. Okay, so no side comments. Okay. So ito na lang ha. So since yung tanong hindi categorical, Bro Alvin, bigyan mo siya ng 20 seconds para sagutin yung kanyang yung tanong mo. Bro Abdolino, may siyang tanong. So kailangan mo sagutin ito ng 20 seconds. Chapter and verse. Maliwanag pa ako. Okay. Relax lang, Bro Alvin, matatalo ka sa akin. Sabi po dito sa Matthew, no? 4:10. Dino, wala kang sagot. Puro ka side Yan comments. Wait lang. Bro Dino, Si warning. Moderator, pakisaway naman. Yes. Bro Dino, warning sa akin, bro. Please, walang side comment. So ngayon, straight Okay. na ako ngayon. Kung may side comment yung dalawa, warning ako ng may first warning sa Bro Dino. Bro Dino, 20 seconds Okay. para sagutin mo. Okay. Straight. Okay, relax. 20 seconds. Okay, relax lang, Bro Alvin. Pasambahin kita kay Padua. Dito sa page Si Moderator. hindi naman sa comments yun. Sagot ko yan. Hindi yan 20 sagot sa seconds. tanong ko. Huwag mong 20 utusan ako na relax. Relax lang. Huwag na, bro. kang mag-ano. Okay na ba? Direct na 30 seconds. Okay, relax ka lang. Ito, sa page 24, kay Nobina, kay San Antonio de Padua, sinamba ninyo yung larawan. So, pamalian mo ngayon yan na hindi niyo sinasamba. At patunayan mo sa Biblia, inutos ng Diyos na sumamba ka kay Padua. O, sige. Bro. Matagal na tayo dito. Sir Moderator James, injection. Oo. Yes. Pakisuyo naman Mr. Moderator kasi kahit hindi to categorical, humahanap ako ng chapter and verse. 3 beses na to, wala pa siyang mabigay na verse eh. Mr. Moderator, Okay. naintindihan mo ba yung punto ko? Walang Gets ko, verse bro. eh. Ay, gets ko. Bro, Dino, chapter and verse daw. So, it's up to you, bro. 20 seconds, may chapter and verse ka ba daw? So, kailangan mo sagutin. Ami. Pero ka natitirang 15 Ito. seconds. 15 seconds. Ay, 15 seconds. Meron po, Mateo 4, Jess, sabi doon, Diyos lamang yung ating sambahin at paglingkuran. Kayo po dito sa 24, sa nobina ninyo kay San Antonio de Padua, nagsisamba kayong mga RCC, labag po ito sa utos ng Diyos. Siya lamang, sa inyo pala, may iba pa lamang. Kaya hindi po turo ng Biblia yan, Brother Alvin. Kaya relax ka lang. Time. Next question, bro, Alvin. Walag Mr. Moderator, yung niya, yung mga side comments niya, relax ka lang. Okay. Maraming beses sa Moderator, second warning mo na eh. Okay, second warning na. Sige, please. Please lang, guys. Please lang. Bigyan niyo ako ng dito. Credit sa ating debate. Okay? Yes, So, tama yes, naman. respect Ano to lang, moderator. sila tayo. Bro Alvin, next question. Sige, sunod na tanong ko, sabi mo kanina, naka-record dito sa video, maraming nanonood, nakikinig sa atin, na sinabi mo, yung prinsipe ng hukbo ng Panginoon, siya din yun ng Panginoong Hesukristo. Saang talata yun, chapter and verse, Aber? Chapter and verse, meron ka na si Hesukristo na Panginoon, siya din yung prinsipe ng mga hukbo ng Panginoon. Chapter and verse, talata, chapter and verse. Kung wala, sabihin mo, wala, Brad Alvin. Kung meron, merong letra por letra, Brad Alvin, meron chapter and verse. Aber, anong chapter and verse ulit? Okay, Bro Dino, 20 seconds para sagutin yung chapter and verse. Bro Dino? Yan si Bro Dino. Wala na si Badino. Okay, stop time. Brad James, sana si Badino? Wala yung niya. Outrage. Wala yung baka sa signal na wala. Pakidiin naman, Mr. Moderator, ng chapter and verse. Oo nga. Pagkabalik niya. Bro Dino, narinig mo. So, sabi niya, bro, yung chapter 8 verse. No? Bro, Alvin, pwede mo pakiulit na lang. I-stop time ko na lang. Bigla akong nahuhulog. Nawawala. Bro Alvin, pakiulitin mo ngayon. Tanong mo. Ulitin mo. Sige, ulitin ko, Mr. Moderator, request mo, Brad James. Ang tanong ko sa iyo, Brad Dino, sabi mo kanina
video to naka-record as a premise na yung prinsipe ng hukbo ng Panginoon, siya din yun ang Panginoong Kristo. Sabi mo may talata ka. So ngayon, ibigay mo sa akin, Aber, anong chapter and verse yun? Chapter and verse. Kung meron ka na ang prinsipe ng hukbo ng Panginoon, siya din ang Panginoong Kristo mismo. Meron ka, wala? Meron. Dito po sa awit, awit 110 verse 1. Sa awit 110 verse 1, nakalagay po ng Panginoon. Sa Isaiah 9:6, nakalagay po doon yung Prinsipe, Prince of Peace. At si Kristo po ang tinutukoy doon ayon sa Galatia 4:4 at sa Mateo chapter 1, Brother Alvin. Kaya po napatunayan ko po na huwag kang sasamba sa larawan at yung ginawa ninyo, nagsasamba kayo sa larawan. Basti po sa referensya. Time na daw, Dino. Pag sabi ng moderator time na hinto na, Dino. Next question, Bro Alvin. Extra moderator? Wala mo ng warning, sige. O next question, sabi mo, awit o Psalms chapter 110 verse 1. Basahin ko muna sa premise, Mr. Moderator. Purihin ninyo ang Panginoon. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking puso, sa kapulungan ng matuwid at sa kapisanan. So ang tanong ko ngayon, Mr. Moderator, kay Dino, wala naman pala ditong prinsipe ng mga hukbo ng Panginoon. Siya din mismo ang Panginoon eh. So ngayon, Brad Dino Diaz ng Baptist, aminin mo na ngayon, yes or no, na niloko mo na ulit kami, maglakikinig, wala pala ditong prinsipe ng hukbo. Yes or no? Yes or no? No, hindi po ako nanluloko. Sagot, Dino. Ikaw po. Ano ba ito? No, hindi po ako nanluloko. Naririnig ba ako, moderator? Categorical, yes or no? Wala Yes diyang or no, prinsipe no. na mahukbo. Okay, Okay na, ito. Bro Alvin. No. Sagot. No. Sige, sagot. No, hindi po ako nanloloko. Meron pong nanloloko, ikaw po iyan sapagkat sabi ko, Matthew chapter 1, Galatia chapter 4 verse 4, at saka Isaiah 9:6, awit 110 verse 1. Marami pa akong talata, isa lang yung binanggit mo. Kaya po, sinong nanloloko sa atin, ikaw yon sapagkat kayo sumasamba sa larawan ng mga banal. Next Last question. question. Last question na to, last question. 50 seconds na lang. Last question, nakahabol pa. Last question, ng Galatia 4 mo, may letra po letra ba yan? Prinsipe ng hukbo ng Panginoon, siya mismo ang Panginoon? Galatia 4:14 mo, meron dyan o wala? Yes or no? Ano ba ito? Meron. Yung Galatia Yes. mo, Ito nga po, sagot ko. Okay na. Sagot. Categorical yes Okay. or no? chapter number. Meron. Ito, meron. Yes. Sapagkat sa Galatia, nabanggit po doon yung anak na si Kristo na yun ay prinsipe at Panginoon sa awit 110 verse 1. Sa Isaiah 9:6 yung prinsipe si Kristo. Lahat yun. Kaya pamalian mo na kayo sumasamba sa sacred image. Patunayan mo, hindi kayo sumasamba. Panalo na ko. Oh. Time. Okay, dyan natatapos. Wala nang question. Zero na, bro. So ngayon, dadako tayo, Bro Alvin, sa yung 10 minutes na pag-start mo. Mag-umpisa ang iyong time pag nagsalita ka na. Bro Dino, paki-mute mo na, ha? Paki-mute mo na. Kasi Bro Alvin mo na to. Take time. Okay, Brad James ng Baptist at moderator natin ngayong gabi. At sa ating katunggali ngayon na si Dino Diaz na naghihirap. Ayan, resulta na yan ng paghamon mo sa chief apologist. Ngayon, nagsisisi ka na sa puso mo. Bakit pumasok ka dito sa Kuweba ng Leon? Unang-una, dito sa Galatia 4, sabi mo marami kang talata, awit 110, binasa ko at Galatia 4, wala palang letra dito na ang prinsipe ng hukbo ng Panginoon, siya din yung Panginoong Hesukristo. Kaya nagkamali ka, nagblapping ka na mayroon kang talata at nanloko ka sa amin at nagsinungaling ka. Mga Katoliko ngayon nagkikinig, tawang-tawa na ngayon. Pinagtawanan ka na kasi nagblapping ka pala. Sabi mo, alam ko Brad Alvin, tapos napunta sa Joshua chapter 13. Inipit kita, sininglan ng chapter and verse sa Joshua 13, wala kang mabigay kasi nagblapping ka lang talaga. Dino Diaz, yan ang sabi ko sa iyo, ang Holy Spirit hindi maggagabay sa iyo pag nasa mali kang paninindigan.
Kasi ang punto mo dito, ang gusto mong ipaliwanag dito, manira ka lang sa Katoliko, pero wala ka naman talagang alam sa Biblia. Ilalo na dito sa aming aral tungkol sa pagsamba sa santo at sa mga banal. Simpleng tanong ko, Dino, saan ba sa Biblia? Letra po letra ha? Letra po letra. Hindi ako si Boy Letra, pero letra po letra tinatanong ko sa iyo, tiningi ko sa iyo. Meron ba na bawal sambahin ang banal na tao, banal na santo ng Diyos sa santa, o ang pati ng banal na larawan ng banal na santo at santa? Wala ka palang mabasa letra po letra, tapos ipipilit mo Mateo 4:10 letra po letra. Basahin natin, aber. Huwag tayo manloko dito, Dino. Harap mo ngayon, Chief Roman Catholic Apologist, Bishop Delegated, Mateo 4:10. Anong sinabi dito? Basahin natin, aber. Makinig tayo ha, mga Katoliko at hindi Katoliko, kung meron ba dito na mention na banggit na banal na santo at banal na larawan ng santo? Na magkada yung sinabi sa kanya ni Jesus, sumayo ka Satanas. Satanas palang pinagsabihan na sapagkat susulat, sa Panginoon mong Diyos sasamba ka at siya lamang iyong paglilingkuran. O bilang Diyos, sasamba sa Diyos. Pero walang sinabi dyan na huwag kang sasamba sa mga banal na sa tao, banal na santo ng Diyos. Walang sinabi si Jesus dyan. Walang letra po letra. Huwag mo kaming lukuhin. Kaya nga tinanong nga kita sa Daniel 2:46, ayan, hindi ka naman guided by the Holy Spirit. Bakit? Letra po letra kung talata, hindi mo alam. Sabi mo, Daniel 2:6, pagbasa mo, maling-mali pala. Ay nako, semplang-semplang, nakakahiya masyado, Dino Diaz, no? Wag mo nang ulitin makipag-debate sa akin, ha, Dong, Dino? Daniel 2:46, hindi mo pala alam na magkagayoy ang Haring Nabucodonosor nagpatira pa, letra po letra, nagpatira pa. At sumamba kay Daniel. Banal ba na propeta si Daniel? Banal na propeta, banal na tao. Pero sinamba ba? Sinamba. Pinagtirapaan ba? Pinagtirapaan at sinamba. Nagkamali ba si Nabucodonosor? Walang sinabi si Daniel. Tinanggap niyang pagsamba ni Nabucodonosor. Ang papuri ni Nabucodonosor. Ayan. Hindi mo pa alam, Daniel 2:6 ang binasa mo. Nagblaping ka pala. Ang alam mo pala, nobinaryo, pero hindi mo pala alam ang nobinaryo, ibig kalugan ng nobinaryo. Sa Biblia pala, kaya pala nobinaryo ka ng nobinaryo, kasi zero ka sa Biblia. Yan talaga ngayon ang resulta dyan. Yan ang kapalaluan mo ang resulta dyan, kahihiyan, no? Nandyan yan sa proverbio. Sa Daniel 2:46, hindi Daniel 2:6. Ngayon naman, dito naman tayo sa Biblia. Puro Biblia to, para palabas ko na talagang paghamon mo sa debating ito, wala kang alam-alam sa Biblia. Nagjujuking ka lang, nagbablapping. Kunwari ka lang na alam mo, hindi pala. Sabi ko, Joshua chapter 5, verse 13, 14, 15. Sabi mo, chapter 13, wala kang verse. Simplang ka naman, naka-video, naka-record yan. Masakit ito ng katotohanan, Dino. Alam mo yan, naka-video na yan. Baka i-advise mo si James, i-delete mo na lang yan, James. Kasi sa atin, napahi ako ng chief apologist, wag mo na lang i-record, James. Bigla mo i-delete, tapos sabihin mo kay Brad Alvin, magdrama tayo na, na-delete lang ng Facebook. Pero aram na ng lahat. At least pa lang, okay lang sa akin i-delete mo. Dong Dino, no? Kung gusto mo ipa-delete yung James, okay lang sa akin. Basta at least nalaman mo na, tapos wag mo na ulit akong hamunin, kaya hindi mo pala alam ang Biblia. Ang chief apologist, master sa Bible, magaling sa Biblia. Kaya nga chief apologist, Bishop Delegated. O dito, Josue 5:14, nagsinungaling ka ulit. Sabi mo, prinsipe ng hukbo ng Panginoon. Siya din yun ng Panginoong Kristo. Walang dito Panginoong Kristo. At kanyang sinabi, hindi, kundi ako'y paparito na parang prinsipe ng hukbo ng Panginoon. Si Kristo, Panginoon mismo. Ito, prinsipe niya ng kanyang hukbo. Iba to. At si Josue nagpatira pa sa lupa at sumamba. O si Josue sumamba, hindi sa Panginoong Kristo, walang Panginoong Kristo. Ito siya sumamba sa prinsipe ng hukbo ng Panginoong Hesukristo. So iba yung prinsipe ng hukbo ng Panginoon, yung Panginoong Hesukristo. O dagdagan natin ng Kristo. Prinsipe ng hukbo. Iba yon na personahe ng Panginoong Hesukristo. Yung Salmo 110. O di iba yung Panginoong Hesukristo na may prinsipe siya ng hukbo niya? Ay naku, hindi mo pala ang Biblia.
Ayan, yan, nasimplang ka na ngayon, nabistado na, booking na, sirang-sira na, simplang na. At si Josue nagpatira pa, hindi mo pala alam. Sa lupa't sumamba, sinamba pala talaga ng prinsipyo ng hukbo, hindi yung Panginoong Kristo mismo, hindi si Jesus Christ the Lord, kundi yung Prince of the Host of the Lord. O ano yun? Yung anghel yun kay Duwayran's version, sabi dito, Saint Michael the Archangel was the prince of the heavenly host. Kulang ka ng kaalaman ni Arkanghel to. Sa Galatia 4, nagbablapping, meron dyan ang prinsipe ng hukbo, ang Panginoon, si Kristo din na Panginoon. Tapos wala kang chapter and verse sa Galatia 4. Ay, James. Hindi pala si James, sorry, si Dino. Ay, wag ganun, Dino. Ngayon, Dino, nalaman mo na ano ngayon ang kapahamakan na nangyari sa paninindigan mo. Ngayon dito sa Catechism of the Catholic Church, itong hindi mo alam. Kaya magpaturo ka, padoktrina ka sa Chief Apologist, no? Padoktrina ka, Dino. No, mag-chat ka sa akin na Brother Alvin, pwede padoktrina sa iyo kasi hindi ko pala alam nung katiluko ko dati, hindi ko alam eh. 2132. Catechism of the Catholic Church, sabi dito, the honor paid to sacred images is a respectful veneration. Respectful veneration. Dito pala kay Romunonato, sinabi mo, ginalang at sinamba. So yung pagsamba doon, paggalang yun, respectful veneration, not the adoration due to God alone. Hindi na pagsamba ukol sa Diyos kasi wala naman dito kay Santa Señora de Salvacion, kay Antonio de Padua, dito kay San Ramon Nonato, wala namang sinasabi na, larawan ni Ramon Nonato, San Antonio de Padua, pati katawan mo sinamba namin bilang Diyos. Walang ganyan, adoration due to God alone, bilang Diyos. So hindi yung taliwas o kalaban sa Mateo 4:10. Ayan, naturuan ka tuloy. Ito pa, 2132 pa rin, sa Catechism of the Catholic Church, page 573. Religious worship is not directed to images in themselves. Hindi pala direkta sa imahe mismo, ginamit lang sa pagsamba, considered as mere things, but under their distinctive aspect as images, leading us on to God incarnate. The movement toward the image does not terminate in the image, hindi lang hanggang lang sa imahe mismo, sa larawan, but tends toward that whose image it is. Papunta pala sa nilalarawanan. Yan bang sinabi ng Biblia? Yan ang sinabi ng Biblia, hindi mo alam eh. Yan ang problema sa iyo, Dino. Dami mong hindi alam eh. Magandang balita Biblia, dodoktrinahan ka ng Chief Apologist ha? Padoktrina ka sa akin pagkatapos ng debate natin, Dino ha? Dito sa Hebreo 9. Dami mong hindi alam sa Biblia. Ito naman, New Testament naman, idodoktrina ko sa iyo para malaman mo. Hebreo 9:5, verse 21, 23. Hebrews chapter 9, at sa ibabaw ng pagaban ay may makerubin na nagpapakitang naroon ng Diyos. Ano ng kerubin? Nagpapakitang naroon ng Diyos, ang presensya sa Diyos nandoon. Naliliman ng mga pakpak ng makerubin ang luklukan ng awa. Sa 21, anong ginawa sa kerubin? Winisikan din niya ng dugo ang tulda at ang lahat ng kagamitan sa pagsamba. Ginamit lang sa pagsamba. Sa 23, ang mga bagay sa sambahang iyon ay larawan lamang ng namana sa langit. So ginamit sa pagsamba. Hindi mo pala naintindihan na paggamit sa pagsamba. Halimbawa, hinalikan mo yung picture ng misis mo. Yung picture ba mismo hanggang doon ba lang ang ukol mo? Hindi ba yung paukol sa misis mo na buhay? Caldino. Kahit ba nandyan ang misis mo sa katabi mo, pag hinilikan yung picture niya, masasaya yun. She will laugh and she will smile at you because she knows that paghalik mo sa picture niya, hindi sa picture mismo ha, ang mahal mo, kasi papel lang yun eh. Yung siya talagang pinaukulan kasi she is the one portrayed in the picture, ginamit sa pagsamba. Halimbawa, ang kalabaw ginamit sa pag-araro ng lupa. Hindi yung lupa ang ginamit lang ang kalabaw, hindi yung kalabaw mismo ang inararo. Ang kalabaw ginamit sa pag-araro, ang lupa ang inararo, ang subject ng pag-araro. Hindi yung kalabaw mismo. Naku naman, Dino. Ang suklay ginamit sa pagsuklay ng buhok. Ang suklay ba ang sinuklay mismo? Hindi, ang sinuklay, ang buhok.
Time. Suklay. Time na, Bro Alvin. Time na. Sige, salamat, Diyan Brad. natapos. Maraming salamat, Brother Alvin, sa iyong unang pagtindig. At ngayon na i-cross-examine ka na ng 10 minutes sa unang pagtatanong din ni Brother Dino ayon sa nalatag at nabanggit. Mag-umpisa ang 10 minutes, Brother Dino, paki-unmute para sa pagtatanong. Okay. Yes, una kong tanong kay brother. Sabi mo, hindi sinamba si Antonio de Padua bilang Diyos. Pag may mabasa ba ako na sinamba siya sa kalagayang Diyos sa hiligay, nung tatanggapin mo, talo ka na ngayon? Yes or no? Yes or no? Sagot. San Antonio de Padua? Objection, San moderator? Antonio de Padua? Okay. Wait lang. Objection? Teka, moderator, kasi kinalagay mo muna moderator. No. Alvin, no. Ako muna. Wait muna, Dino. Kurta muna. Moderators, ako yung nag-object. Pakinggan ko muna ang counter-objection ng isa. Kasi ni counter-objection... May concern ako, moderator, may concern. Wait lang. Yung una... Nag-objection siya. Anong objection mo, Brother Dino? Ito, moderator, no? Kasi iikot yung oras at kailangan una marinig sa sagot niya categorical. Hindi pwede na paikutin ng oras, mag-clarify siya ng sarili niya at ayaw nang sagutin yung aking tanong. Yan po sa rules. Counter-objection, moderator. Okay na. Counter-objection, Brother Alvin? Counter-objection, moderator, kasi ang dating dito sa akin, putol-putol eh. Siguro may ano siya dyan. Hindi ko marinig yung ano, kaya nga mag-clarify ako. Okay na. Sige, Bro Dino, pakiulit yung tanong, please. Pakilarga yung... Okay, pakinggan mo mabuti, Bro Alvin. I-clear mo yung ano mo dyan, no? Okay, stop time. Sabi mo, no, na walang mababasa na si Antonio de Padua ay sinasamba bilang Diyos. Ito, paano kung mabasa ko? Si Antonio de Padua ay sinamba sa kalagayang Diyos sa hiligay noon. Tatanggapin mo, talo ka na sa debating ito, yes or no? Yes or no daw? No, Mr. Moderator, ang sagot ko, kasi ang salita dyan nakalagay ang Diyos tulad din kay Moises, Exodus 7:1, 4:16, at sa Juan 10:34 hanggang 36, at Salmo 82:6, na mga banal, mga santo, parang Diyos. Parang Diyos, hindi Diyos mismo na Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Basahin mo na sinamba bilang Trinidad. Time. Ito. Next question. Ito. Sabi mo, tinawag siyang parang Diyos. Paano kung kung wala akong mababasa dito sa page 24 sa nobina ni Antonio de Padua na parang Diyos? Aaminin mo, talo ka na naman sa debating ito, Brother Alvin, yes or no? Sagot ko, no, kasi ang binasa mo dyan, kalagayang Diyos. Ang binasa mo, kalagayang Diyos. Walang sinabi kalagayang Diyos Ama, kalagayang Diyos Anak, kalagayang Diyos Espiritu Santo, kalagayang Diyos sa Santissima Trinidad, na sinampalataya ng Baptist at Katoliko. Walang ganyan. Huwag mong nagdagan ng nobinaryo, dong. Okay, Next question. Sabi mo, Dodong Alvin, no? Hindi kayo sumasamba sa larawan at ang sagot mo ay no kung mabasa ko. Sa makatuwid, Dodong Alvin, aminado ka na sumasamba kayo sa larawan, yes or no? Yes or no? Sagot, ang pagsamba namin yan, yes, meaning Objection, moderator. Okay. Wait. Time's up. Due to God alone. Time's up. Rodino, make objection. Tapos po. Bro Alvin, ay ito, moderator, no? Categorical na naman, ayaw sumagot ng categorical. Sabi ko nga, yes, sumamba. Kailangan mauna. Okay. Bro Dino, sumagot ba siya? Bro Alvin, pakituloy mo yung sagot. Sabi niya bro, yes or no daw. Pakisagot mo na ng yes or no, tapos explain ka. Sige.
Yes, sabi ko moderator, yes, based on CCTV 2132, honor paid to sacred images is respectful veneration only, not the adoration, pagsamba, due to God alone, the Trinity, Father, Son, Holy Spirit. Respectful, paggalang lang, binasa mo, kay Nubra Muno na to, paggalang na pagsamba, kay natalo ka dito, Dino, hindi mo kaya Time. apologies. Ito, sabi mo Dodong apologies doon kay Ramon Nonato, yung pagsamba doon ay paggalang. Paano kung wala akong mabasang paggalang yung pagsamba, aaminin mo? Talo ka na naman sa debateng ito, Brother Alvin, apologista, yes or no? Yes or no? Sagot, pareha lang yan kay Ramon Nonato at Antonio de Padua. Objection, moderator. Ayaw Yes, na naman objection. sumagot. Objection. Rodino? Okay, moderator. Ayaw na naman ng apologista sumagot ng kategorikal. Okay. Pakiulit yung categorical. Hello, categorical. Pakiulit. No, kasi yung paggalang at pagsamba, kahit wala dyan kay Ramon Nonato, nandyan naman kay Antonio de Padua, yun ang ibig sabihin ng CCC 2132, na respectful veneration, paggalang ito ang doktrina at dogma namin, huwag mong kami ilihis, huwag mo kami lokohin. Hindi yan pagsamba sa Diyos, Ama, at Espiritu Santo. Time. Next question. Okay. Sino ba yung savior ng sanlibutan? Ang Diyos ba o yung inyong banal na larawan? Sagot. Ang absolute savior is Jesus. Maraming talata niyan. Objection daw. Wait, objection daw. Hindi na naman sumagot yung apologista ng Katoliko. Okay. Hindi naman categorical yan eh. Sino? Sabi mo sino? Hindi. Wait lang. Objection. Please. Objection. Okay. Ang tanong ko, moderator, alin yung savior ng sanlibutan? Yung larawan ni Maria o yung Diyos? Larawan daw ni Maria o Diyos? Pili daw po. Counter objection mo na, Mr. Moderator. Yes. Okay. Counter objection, Brother Alvin? Ang counter objection ko, binago niya ang sinabi na kanina, sino, who. Kaya hindi yun categorical yes or no, sino, pinapili niya ako. Ang sagot ko sa kanya, hindi pa ko tapos nagsagot, nag-back-in siya, nagsapaw siya, Acts 4:12, absolutely is God alone to Jesus Christ. Yes, Pero hindi pa ko tapos doon sa sagot ko, Mr. Moderator. Nakuha ko, bro. Pero yung tanong meron sa categorical kasi, bro, hindi po pakiulit yung categorical mo para malinaw. Ulitin mo yung categorical. Okay, ulitin ko. Sabi mo, Diyos yung tagapagligtas, no? Meron ba akong mababasa sa nobina na si Maria tagapagligtas ng sanlibutan, yes or no? Yes or no daw? Mr. Moderator, objection mo na, Moderator, binago niya eh. Hindi naman yun ang tanong na kanina. Bro, I think next question. Bro, Dino. I think next question na yan. Next question na ba yan, bro? Yeah, next ko na lang po. Okay. Ano ba ito? Ikaw yung manluloko. Okay, dito na lang. Ikaw yung manluloko. Binago Dito mo eh. Dito na lang. So, next question na yan. Bro, Dino, pakiulit yung next question mo. Paanda rin ko yung time, ha? Next question. Okay, next question. Yeah. Makinig, Alvin. Okay, ito. Sabi mo, Diyos yung tagapagligtas ng sanlibutan. Acts 4:12 yung ginamit mo. Paano kung may mabasa ako letra por letra sa hiligay noon? Na si Maria ang tagapagligtas ng sanlibutan. Aaminin mo. Talo ka na naman ngayon, Brother Alvin. Apologista, yes or no? Yes or no? Sagot no, kasi walang sinabi dyan na si Santa Maria is the absolute Savior, equivalent to Jesus Christ. Walang sinabi dyan. Isang meaning niyan, relative Savior si Santa Maria tunad ng mga banal. Obadias 1:21, maraming tagapagligtas. Na in the relative sense, hindi mo alam yung Biblia, hindi mo alam. Time. Next question. Ako alam ko eh. Next question na. Paano kung hindi mabasa doon sa Obadiah na si Maria tagapagligtas ng sanlibutan? Aminin mo, talo ka na sa debating ito, Alvin Gitamundo, yes or no?
No, kasi hindi ko naman pinatungkol nga letra po letra si Maria sa Obadiah 1:21. Ang sabi ko, maraming tagapagligtas in a relative sense, hindi absoluto tulad ng Diyos, na mga tagapagligtas. Basa, Obadiah 1:21. At ang mga tagapagligtas, plural, ay magsisampa sa bundok ng Siyon upang hatulan ng bundok ng Isaw at ang kaharian ay magiging sa Panginoon. Tutulan mo ba to, Dino? Hindi mo alam eh. Wala kang alam sa Bible. Sorry. Next question. Sa Obadiah 1:21, yon ba ay Savior ng sanlibutan o hindi? Yes, siyempre na relative sense, hindi absoluto tulad ng Diyos kasi marami sila at ang mga tagapagligtas ay magsisampa sa saan? Bundok ng Siyon upang hatulan, nahahatulan nga eh. Bundok ng Isaw at ang kaharian ay magiging sa Panginoon. Tingnan mo, tagapagligtas nga sila kasi ang kaharian ng buong libutan magiging sa Panginoon dahil sa kanila at sila din nahahatol sa bundok ng Isaw. Wala kang alam sa Biblia. Matthew 22:27. Okay. Sa Obadiah 1:21, paano kung wala akong mabasa dong sanlibutan? Aaminin mo, talo ka na naman sa debating ito. Apologista Alvin, Dodong Alvin, yes or no? No, kasi yung sanlibutan, nandyan yan implied sa kaharian, magiging sa Panginoon. Eh, may part ba ng sanlibutan sa last judgment na hindi masakop ng Panginoon? Basa, Obadiah 1:21, hindi mo alam. At ang mga tagapagligtas, plural, marami, ay na magsisampa sa bundok ng Siyon upang hatulan ng bundok ng Isaw. At ang kaharian, magiging sa Panginoon. Saan ba yung kaharian? Hindi ba yung sanlibutan? Next question. Dahil sabi mo, no ang sagot mo, sa makatuwid walang sanlibutan dahil no. So, proceed ako sa next question, Dodong Alvin. Meron ba akong mababasa, Dodong Alvin? Sa nobena, sa San Ramon Nonato, sinamba nyo, sinonato, yes or no? Yes or no? Sinagot ko na yan kanina, yes, pero in a relative sense, kasi sa CCC 2132, respectful veneration lang, respect, galang, nandyan yan sa binaryo, not the adoration due to the God alone, the Holy Father, Son, and Holy Spirit, Holy Trinity. Huwag mo kaming lukuhin, hindi ka makalusot dyan, mali ka. Okay, sunod. Meron ba akong mababasa dito sa Intra Señora de Salvacion? Sinamba nyo rin yung larawan ni Maria Nuestra de Salvacion, yes or no? Meron, yes or no? Yes, kasi sa CCC again, Catechism of the Catholic Church, page 573, Article 2132, respectful veneration lang yan, paggalang, hindi adoration, latria, due to God the Father, Son, Holy Spirit, kaya nagkamali ka ulit. Hindi mo naintindihan, Okay. relative lang yan, veneration, paggalang, nagkapulit. Hindi pagsamba nilang Alvin! Time na. Warning. Time's up. Warning, Brother Alvin, for not stopping. Grabe, oh. Hindi kita Grabe, moderator. Hindi ko na. 10 seconds yung konsumo sa oras ko. Sumapaw kasi si ano eh. Sumapaw, Okay, sige. hindi ko na ng moderator. Okay na. Sumapaw si Dino. Okay, sige. Okay, Hindi. no problem. 10 seconds na konsumo talaga, sadya mo eh. Okay. Next question na, para mabilis. Next question. Sabi mo, Bro Alvin, yung pagsamba ninyo ay paggalang lang. Paano kung mabasa ko sa nobina ni San Antonio de Padua na ang paggalang ay bukod sa pag-worship, tatanggapin mo, talo ka na naman sa debating ito, Apologista Dodong Alvin, yes or no? No, kasi kahit bukod dyan ang paggalang at pagsamba, ang ibig sabihin ng pagsamba yan, CCC page 573, Article 2132, na doktrinahan kita ngayon, hindi mo alam pala. Respectful veneration lang paggalang, hindi yung adoration o pagsamba sa Diyos, Father, Son, Holy Spirit, hindi mo naintindihan yan. Pagsamba sa Diyos, iba yung pagsamba sa Santo, iba pagsamba sa Diyos. Daniel 2:46, Josue 5:13, 14, marami pa hindi ka alam sa Biblia. Okay. At sa Sabi, ang aral ninyo na ang latria ay worship God alone. Ito tanong ko, yon bang latria pwede ma-apply sa idol o Diyos-Diyosan? Yes or no?
Yes or no? No, hindi pwede ma-apply. Bawal yan sa amin kasi idolatry yan. Ang bigay namin sa amin ay paggalang lang, respectful veneration. Yung pagsamba dyan, ang meaning niyan, respectful veneration, paggalang bilang santo, hindi bilang Diyos Father, Son, Holy Spirit. Tigas sa malang ulo, hindi maintindihan. Maliwalag dito eh. CCC 2132 Okay. at Next mga question. nobinayo mo. Time. Biblia. Time. Next question. Okay. Paano kung may mabasa ako na salitang latria ay pwede ma-apply sa idol? Aaminin mo, talo ka na naman, Alvin? Yes or no? Dodong Alvin, yes or no? Idol lang, idol. Pero hindi sinabi ng mga banal na mga larawan ng santo. Talo Ng na santo siya. mismo kasi hindi idol lang mga larawan ng santo. Yung idols ng pagano. Hindi mo pala alam ang Okay, moderator. Moderator, Okay, time. Pagano. Dahil Time. Yes, sabi yes. niya daw, kung may mabasa daw ako na latria, pwede ma-apply sa idol, talo na daw siya, yes yung sagot niya. Pwede ba malagay sa screen? Kasi talo na siya pag mapatunayan ko dyan. Objection. Oh, natakot na. Yes, Teka muna. Objection. I have the right to object. Hindi ako Yeah. natakot. Huwag kang magkomentary. Yes. Objection. O, sige, moderator. Nagsagot ka ng yes eh. Wait lang bro. Huwag kang Yes. gumatin muna. Wait. Be respectful to the moderator. Yes. Objection. Ang objection ko, Brad James, Mr. Moderator, yung latria applied to idols, yung idols dapat nakalagay doon, idols na mga sagrado na banal na santo at santa at mga larawan. Idols lang eh. Yun ang showdown namin. Pag mabasa niya, santo at santa at mga larawan na banal ng santo at santa, panalo siya. Pero kung idols lang, hindi yung banal na larawan at santo at Okay, santa, bro. ay talo siya. Nakuha ko na. Bro, Ano Dino, siya? counter objection, tika lang. May counter objection ka ba? Counter objection. Kasi po kung umiiyak siya sa'yo, kasi moderator, Ano sabi ko sa commentary? kanya, sabi ko kanina sa latria sabi ko, ma-apply ba ang salita, ang idol sa latria, na worship God alone ninyo? Sabi niya daw, I know. So ngayon, sabi dahil I know, paano kung may maipakita ako sa'yo na ang salitang latria ay ma-apply po sa idol o Diyos-Diyosan? Aaminin mo, talo ka na, yes or no? Sabi niya, yes. Una, narinig yan ha. Nakalive tayo, yes daw. So ngayon, ipakita sa screen. Once na may pakita po sa audience, talo na si Alvin. Dodong. Oh. Moderator, isunod din mo yung objection ko kasi hindi ako payag sa showdown niya kasi walang banal na santo yan. Idol. Okay. Bro, Dino, dito sa payag, so di kayo magkakasundo dyan sa showdown. So, Yes, ang yes. decision ng moderator, ay next question tayo, bro, Dino, kasi di sa payag. Next question. Okay, ito. Itong tanong ko, bro, Alvin. Wait lang. May concern ako, moderator. Teka mo lang. Okay. Dino? Question mo lang. Yes. Concern lang kasi 1% na ako eh. Pwede patuloy lang si Brad tapos mag-charge muna ako after pagsasalita niya kasi alam ko naman anong sasabihin niya mamaya eh. In kaso ma-off ako. Kaso, time of questioning to eh. Tatanungin ka niya eh. Kaya nga, baka ma-off ako dito, diretso na lang siya na mag-stand sa stand niya. Mag-charge muna ako. Sige. Kasi 1% na, hindi ko na ma-predict Ano to? hanggang ano to. Iko-question ka pa niya o mag-proceed na siya sa next question? Mag-proceed na siya sa rebuttal? Ano mo? Yun nga ang gusto kong mangyari, James, na rebuttal mag-charge na lang. muna ako, proceed to the stand na. Bro, Dino, Magtanong ako mag-charge. eh. 1.1%. 1% na lang. Nawan ko. Bro, Dino, mag-charge na muna siya, papalobat. So, I think mag-rebuttal ka na. So, idagdag mo yung oras ko mamaya sa pagtatanong sa second stand. Okay yan, idagdag mo yan. Ang time mo mamaya, magiging 11 minutes and 5 seconds ka mamaya. So, okay. Search ka muna, bro Alvin. Mag-presentation na siya. Sige. Kung gusto mo, Dino, dito ko idagdag sa presentation o sa pagtatanong mo. Ano ba gusto mo? Sa pagtatanong, kasi tanong yun eh. Sige. Diyan natatapos ang tanungan, sagutan sa unang pagtatanong nila. Napakainit po. At syempre, ano muna tayo? Relax muna, no? Bati muna tayo sa mga nanonood. No, bati muna tayo. Tignan natin ito mga sabi naman. Okay, batiin natin. Sabi ni sabi ni Clep, no? Pakita natin. Takot si teka muna. Hindi maganda. Hindi maganda.
Maganda ba dito? Ay, congrats, Baptiste. Sabi naman dito ni Boy Letra. Boy Letra ba to? Pwede nga yung Brodino sa Pagano. Sabi ni Boy Letra, pwede nga daw Brodino sa Pagano. Okay. Mary Jane Tumang, sabi ni Mary Jane Go, Bro Alvin. Yan. So, inom muna kayong tubig kasi napakainit eh. Pati ako, naubos yung boses ko eh. Ayan. Okay na. At Bro Dino, tingin ko ay magpipresenta ka na. It's your time to present now. For rebuttal mo. Sige bro. Okay. Magandang gabi sa ulitin mga kaibigan at kapatid. Siguro pinagsisihan ni John Paulo Boy Letra na naging tagapagturo kanya Brother Alvin Gitamundok Durong. Bakit po? No? Kasi hindi ko lang talaga alam kung kulang ba talaga sa pansin ito o hindi pinapansin. Bakit po mga kapatid? Akalain mo siya mismo yung nag-aangat ng sariling bangko na siya apologista. Pagsisihan mo nakalaban ng pulis. Sus Mariosip ba naman Dudong Alvin? No? Walang takot sa iyo at walang nagre-recognize ng authority pinanghahawakan mo. Naawa-awa at tawa po yung naramdaman ko sa iyo ngayon. Bakit po ito sa apologista? Hindi na po chief apologist. Chaff apologist. Ano ba yung chaff? Naging ipa. Wala ng laman. Okay. Ganito po yun mga kapatid. Ang paksa, talinuhan po ninyo mga Katolikong nakikinig dyan. Mga kapatid, talinuhan po ninyo. Ang paksa, sacred images, sinasampa ba ng Katoliko? Tandaan po ninyo, ako yung affirmative upper speaker sa makatuwid. Yung tindig ko po dito, no? Yan po yung kontra na tatayuan ni Alvin. Tandaan po ninyo talinuhan po ninyo yung tinitindigan ko, ang Katoliko sumasamba sa larawan, yun yung affirmative. At sa kanya naman, pamalian niya yon. Yung ginawa ni Alvin, sumasamba sila kahit nga sinibukad ni Sar, Proud si Alvin na sumamba siya kay Daniel. Tanong kasi, tama bang aral yan na turo ng Diyos na sambahin inibukad ni Sar si Daniel? Walang ganon, Alvin. Napakarami po ng tanong natin. Kung mabasa ko ba, Alvin? Aminin mo, talo ka na, no? Kung talagang hindi mo aral yan, Alvin, bakit ka magnonood, Dudong? Bakit ka nagno? Sa makatudang hina ng argumento mo. Hindi ka na ngayon chef, naging chaff. Okay? Tinanong ko sabi niya kasi sinasamba daw yung paggalang yun daw samba kay Padua. Ilagay mo sa screen mamaya yung Padua mo challenge ko sa iyo Alvin. Kung hindi mo mapakita yan mamaya sa page 24 na sinasambukod ang samba at larawan dito, talo ka talaga. Talagang talo ka sa tanungan. Sabi ko, paano kung mabasa ko, no, mga kapatid, na yung salitang pagsamba ay bukod sa paggalang, tatanggapin mo, talo ka na, no? Yes or no? No. Takot ka pala. Maraming nanonood. Maraming naawat, natatawa po sa iyo. Ano po? Sabi ko naman, may mababasa ba ako na ang Katoliko'y sumasamba sa larawan kay Nonato? Meron o wala? Yes, meron. Kita mo na ngayon. Debunk yung argumento mo, hindi mo alam kung saan ka pupunta. Kasi chief apologist, alam yung Biblia, bakit tinanong kita sa Biblia? Akalain mo, sa Obadiah daw, sa 121, andun daw si Maria, sinasamba daw ng tagapagligtas ng sanlibutan. Itiningnan ko ngayon, walang Maria doon. Maria, yung isip mo ngayon. Dong Alvin? Ano po? Wala pong may napatunayan. No? Doon po napunta sa tawag dito, napunta sa Obadiah. Ang layo ng talon mo at walang sanlibutan doon, tagapagligtas sila ng sanlibutan. Ang challenge ko sa iyo, yes, meron. Ngayon, si Maria ba'y tagapagligtas ng sanlibutan? Sa tingin mo, Brother Alvin, si Maria ba tagapagligtas ng sanlibutan?
Ha? Sa nobina, no? Sa Entra Señora de Salvación, page 3. Okay, ganito po ang mababasa. Pakinggan mo, Bro Alvin, ha? Manliligaw ka talaga, chief apologist ka eh. Ikaw talaga ang version ni Satanas eh. Page 3. O Birhen Maria, iloy nga manunubos sa kalibutan. Akalain mo, manunubos ng sanlibutan? Tinalo niya pa si Kristo. Malinaw talaga, direct talaga, Dalawa na pala yung tagapagligtas ng sanlibutan. Si Kristo pala yung sabi niya sa Acts 4:12 at si Maria. Ito talaga si Alvin, napakasinungaling nitong dudong na ito. Ito. Sabi ko pa sa kanya, may mababasa ba ako sa sulat, Dudong Alvin? Chief apologist ng Dudong Alvin. May mababasa ba ako na sinasamba ninyo si Entra Señora de Salvación? Yes or no? Yes, meron. Okay, talo ka na. Hindi ka makapunto sa akin, panay reklamo ka eh. Letra por letra, yes or no, tama o mali. Tanong ba ng matinong apologista yan? Ang tanong pong direct, kapatid, no? May mababasa ba? Letra por letra, yes or no? Ganun po yung malinaw. Sa'yo, yan palang requirements po, no? Sa pagiging apologista, magulo yung isip, yan bang requirements? Kaya ngayon, tinitiya ko, nagsisisi na si John Paulo na ikaw yung pinakinggan niya. Kaya si Paulo nagre-research na ngayon dito sa Original Baptist Faith Defenders. Ililipat na ata ito makalawang araw dito eh. Doktrinahan ko na. Ako yung magbautismo, Brother Alvin. Iwanan ka na niya. Di niya matanggap na si Maria tagapagligtas ng sanlibutan. Di niya matanggap yung aral ng chap apologista. Mali. Ayan. Dito po, mga kapatid, no? Marami po tayong tanong, no? Dito sa Hebrew chapter 9. Yung chira ba yan doon? Chira ba yan doon, bro? Nilagay doon sa Hebrew. Sinasamba ba yon? Letra por letra, sinasamba yon? Magiging apologista ka pala, mali na yung unawa mo, tapos sabi mo sa akin, yung Panginoon ng mga hukbo, tandaan po ninyong Trinity. Iisang Diyos. Yon bang Panginoon ng hukbo? Diyos din ba yan? Diyos din po yan. Si Kristo ba? Diyos ba yan? Panginoon ba yan? Yes po. Kaya nga iisang Panginoon. Sino yung Panginoong hukbo? Sapagkat iisang Panginoon. Si Kristo ba? Prince ba? Prince po. Ayaw lang ni Alvin, umiiyak na sa napakalaki ng dudong mo. Umiiyak ka sa debate. Paano ka ngayon, paano ka mananalo sa akin ngayon? Talo ka na agad sa paksa pa lamang. Mananalo ka kaya sa akin, Brother Alvin? Saan ka na? Okay? Ito, dagdagan po natin. Kay Vicente Ferrer, no, sa page 6, sinasamba ba yung larawan? Ganito po, mga kapatid. Okay. Sabi po dito, sa Galacia, may isa ka bata nga dugay nagampo kay San Vicente, kag nagsabat si San Vicente sang mapaubiyado, nga amo ang banwa kag sugiran mo ang mamamawi nga sinugo ta ikaw, naglakat ang tawo, kag nagluhod sa atubangan, sang mamamawi sa ubiyado nga mo isa kalarawan sang aton Ginoo. Lumuhod, Alvin. Okay, tamo na ngayon. Takot ka pala sa akin, akalain mo. Yung tagapagligtas pala ng sanlibutan, kailangan mo mapuntang sa Sayon para maligtas ka. Maraming tagapagligtas doon. Wala man lang may pumunta dyan sa Cebu kay Alvin. Si Maria lang yung nakaalala kay Alvin. Iwan ko nga kung kilala ba talaga si Alvin ni Maria. Napunta pa sa CCC. Tandaan po ninyo. No? Sa aking presentasyon regarding po dito sa Nobina, walang refutations. Balikan po ninyo mga kapatid. Dito po sa kay Entra Señora de Salvación, San Antonio de Padua, San Ramon Nonato, San Vicente Ferrer, wala pong refutations. Hindi po napamalian ni Brother Alvin Gitamondok. Kaya po,
sa ngayon, no, na ako'y nakaharap mo, no, Dino, the defenders, the Baptist defender, nagsisisi yung, tawag dito, malaking pagsisisi ng Katoliko na ako yung binangga. At sabi na pa kanina, mga kapatid, dito sa talata niya, sa Daniel, sabi niya daw, hindi ko daw alam Biblia. Alam ko, kaya nga di mo matutulan eh. Akalain mo, si Nebuchadnezzar pala, sinamba si Daniel, utos man ng Diyos na sambahin si Daniel. At yung anghel, sabi niya daw, mali daw yung talata ko, bakit 13? Ikaw yung mali-mali. Yan yung sinasabi ko sa'yo, mali-mali. Hindi ka makatindig sa isang talata. Sabi mo, Daniel chapter 5, Joshua chapter 5, Josue 5. Tapos, pinalitan mo na naman ngayon, nag-reconstruct ka sa 13. Sinundan kita sa 13, 11 to 15. Iba pala doon, nasa 5 na ngayon. Tapos sabihin mo, ako pang hindi nakikinig. Ikaw kaya yung magulo. Kaya requirements ng Katoliko, para maging chief apologista ka ng kasisi, ni Dodong Alvin, kailangan mo na maging magulo yung isip mo. Hindi tutubo yung buhok. Kasi magulo eh. No, tandaan po natin, hindi tutubo yung buhok kasi magulo. Yan yung requirements. No. Dapat po mga kapatid, sa ulitin, talinuhan po ninyo. Mula pong tayo nagtindig, hindi po matutulan ito hanggang matapos. Kawawa po si Alvin sa debating ito. Di makapuntos. Pero tandaan mo, sinisiguro ko sa inyo, hindi siya makapuntos sa debating ito. Tatakbo siya po sa Biblia mamaya. Alam niya namang Biblia, nagtuturo ng tama. Ito namang nobina niya, hindi niya ito masagot-sagot. Hindi niya kaya itong sagot mamaya. Tanongin niyo, hindi siya magtatanong dito. Takot siya magtanong dito. O sige. So wala pa naman siya bro, medyo usap muna tayo. So guys, hintayin na po natin sa Brother Alvin, nagcha-charge lang po siya, no? So sa mga mag-aabang po dyan, hindi po na muna natin ikakat yung debate kasi babalik pa naman si Brother Alvin, lobat lang siguro. Ayun, so again, congrats bro Dino. Gusto ko lang mag-comment as a moderator, gusto ko lang mag-comment dun sa meron kang dapat i-emphasize na eh. Ang i-emphasize mo guys, maganda yung mga tanong mo. So tanggap mo ngayon na sinasamba nyo si Padua sa kahimtang na Diyos. Kasi sabi niya kanina eh, hindi naman nakalagay dyan, Father, Son, Holy Spirit siya. Ang nakalagay lang dyan, kahimtang sang pagka-Diyos. So ibig sabihin, tanggap niya na sinasamba nila sa Antonio de Padua sa kahimtang pagka-Diyos, sabi niya Alvin. Yes, yes nga po na nadiin ko siya sa kalagayan nga eh. Kaya ayaw na challenge ko siya, kaya ayaw tanggapin. So ibig mo sabihin, Brother Alvin, tanggap mo, sinasamba ninyo sa Antonio de Padua yung kanyang larawan sa kahimtang sang Diyos o sa kalagayang Diyos. Kasi nag-uo siya eh. Sinamba, yes, na kahimtang sang Diyos, hindi naman daw Trinity, pero sa kahimtang ng Diyos. Hindi Trinity, pero sa kahimtang sang Diyos. Yan, Trinity, Diyos eh. Ang laki nga nung letter D ba yun? Diyos, di ba? Letter D, tingnan natin na. Letter D yun eh, malaki. Baka makita yan bro sa live. Dali siya, ma-highlight natin siya dito kasi baka makita sa live. Sinasamba bilang Diyos. Oo. Ito bro, baka makita tayo sa live. Hello? Baka nag-uusap tayo naka-live oh. Okay lang. Kasi commentation lang po, commentary lang man po. Brother Alvin, ready na? Andiyan ka na? Oo. Brother Alvin, andiyan ka na? Wala pa namang start. Hindi pa naman nag-start. Comments ko lang yan as a moderator, ha? Bro Alvin, ready na? Bro Alvin, tapos na yung kanyang stand, bro. Tapos na yung rebuttal niya. Sige, magtatanong na ako, James. Paano yan? Hindi mo narinig yung ano niya? Okay lang? Okay lang? Hindi mo narinig yung Hindi, may monitor ako dito. Sa kabila, may monitor ako. Okay, sige, buti kung meron. Bro, dito ay natatapos na. Magtatanong na ka na ng 10 minutes. I think this will be your final question. So 10 minutes para sa pagtatanong. Go ahead. Ang unang tanong ko, Vlad Dino,
yung nobinaryo kay Santa Maria, meron ba doon letra po letra mababasa na sinamba bilang katulad ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, Holy Trinity? Meron, wala? Yes or no? Meron pero wala. Meron po. Meron po akong mababasa. Kaya nga po siya Savior ng sanlibutan. At saka siya din po yung tawag dito, pinaglilingkuran po. No? Niluhudan din po at marami pong miracles si Maria na pakita po siya. Objection? Betul din na sub. Objection? Yes? Time's up. I think Ang objection ko, moderator, kasi ang tanong ko, moderator, objection, kasi letra po yung gusto ko basahin niya kung meron sa novena na Nuestra Señora de Salvacion, inhiligay nun na sinamba ang mga santos na larawan sa Birhen bilang Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo, katulad ng Diyos Okay. Ama, Anak, Espiritu Santo. Meron ba? Wala. So, Bro Alvin, pagka sumagot siya ng categorical, bigyan mo siya ng panliwanag. Bro Dino, meron ba daw wala na sinamba na Ama, Anak, Espiritu daw? So, meron ba daw o wala? Magsagot ka. Tapos, paliwanag mo. Meron. Kasi po dito sa page 3, sabi po dito, manunubos, no? Ginasimba ang kanyang larawan sa iba't ibang lugar. Dito sa page 9, tinawag po siyang Panginoon. Sa Greek po, ang Panginoon, yan po yung Kurios. Nakabig letter po ito, Ginoo o Diyos. Kaya Kurios, naka-refer po sa Lord God. Time na daw, Dino. Dino, time na. Sino lang tanong ko, kahit walang mababasa letra po letra na sinamba bilang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, ipatuloy mo pa rin ang panluloko sa amin lahat dito, kahit walang letra po letra mabasa, pinakahulugan mo lang yung mga salita doon sa nobinaryo, yes or no? Patuloy mo pa rin pagkasinungaling. Yes or no daw? Policy question. Objection, moderator. That is policy question. Hindi po ako nagpapatuloy ng pagsisinungaling sapagkat nabasa ko po malinaw, Diyos talaga at Panginoon. Okay. Next question na yan, bro. Okay. Kung ganun. Next question na yan. Kasi palasi. Next question. Next question daw, Bro Alvin. Next question. Next question. Kasi ayaw na sagutin. Dito sa San Antonio de Padua, Hiligay noon, pagsamba kay San Antonio, sinabi ba dyan bilang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, letra por letra o wala? Yes or no? Yes or no? Yes, meron po. Kasi po, pag sinabing Diyos, sa Trinity po, andon pong Ama, Anak at Espiritu Santo. Sa inyo, involved San Antonio de Padua, sinamba po siya sa pagkahimtang o kalagayang Diyos. Mababasa po letra por letra, sinamba at iginalang. Bukod ang pagsamba, bukod ang paggalang sa kalagayang Diyos. Kaya po di mo tinanggap yung challenge kanina, natakot ka. Time, Dino. Time na daw, Dino. Next question. Stop time. Sunod na tanong. Kahit walang mababasa na sinamba si San Antonio de Padua bilang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, ipatuloy mo pa rin at ipipilit mo pa rin na pagsinungaling at Sorry. Kami. Yes or no? Wait lang. Yes or no daw? Yes or no daw? Sorry po. Ito yung sagot ko, Bro Alvin. Tanong, Mr. Moderator. Kasi ulitin mo yung tanong. Stop time. Ulitin mo yung tanong. Ulitin ko muna ang tanong ko, Dino. Magantay ko muna. Ang tanong ko, kahit walang mababasa dito sa nobinaryo ni San Antonio de Padua, siniligay noon, page 26, page 27, number 24, na sambahin si San Antonio de Padua bilang Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo, o tulad ng Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo, walang letra po letra, ipapatuloy mo pa rin ang iyong style ng panlulukot pagsinungaling sa amin lahat dito sa buong mundo. Yes or no? Moderator, objection ulit. That is pala si question. So, yung sinasabi, hindi ako nagsisinungaling. Nabasa ko nga, sinamba mo nga. Kaya nga po, na-challenge kita kanina po, Alvin. Wait lang po. Kaya objection po ito eh. Wait lang. Counter objection. Sige, tuloy. Kasi nga po, Brother Alvin, hinamon nga kita kanina kung nabasa ko. Ang sabi mo, no, so makatwid takot ka po kasi totoo. Ayan, next question. Next question na daw. Ayun doon, policy daw. Teka mo na, Mr. Moderator. Yes. Pwede, Moderator, mag-counter objection muna ako dito kaya para maliwalawan natin. Sige. Mr. Moderator, yung
yung siya mag-judge moderator at maghukom na pala si question, dapat sa iyo yan, ikaw ang mag-judge ni. Siya mo, debater siya, tapos magsasabi na pala si. Mali yan, Sir Moderator, he's judging my question. Sa kanya, sa ito, bro. kategory Question mo daw yung bro kasi ipapaliwanag doon niya kung bakit pala sila mamaya. Ina-address ko sa moderator yan. Moderator, di ba ina-address ko po sa iyo, hindi po direct sa kanya. Naka-address naman sa akin. Naka-address naman sa akin. So bro Alvin. Dino, sunod na tanong. Sige, next question. Kasi sinagot. Dito naman tayo sa Nobinaryo na Ramuno nato. Sabi dito, Sige. nagsimba ako kanimo. Huwag kang sumapaw. Sabi dito, nagsimba ako kanimo o santo. Sinabi dito, o santo. Hindi pala bilang Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Dino. Yes or no? Hindi pala bilang Diyos. Ano? Nagsimba pala ituloy kanimo mo. bilang santo. Wait lang. Di ba tapos? Di ba tapos? Patapusin mo nga. Tapusin mo nga, bro. Sumapaw eh. Okay, ulit ba? Ultimo. Buuhin mo. Pakiulit ko. Dito kay San Ramon nato na binaryo, sinabi dito sa mga nagsimba sa kanya, nagsimba ko kanimo o santo. Nagsimba ko sa iyo bilang santo. Ngayon, aminin mo na nagsinungaling ka talaga at nanloko sa buong mundo dito sa debate natin kasi sabi mo, nagsimba bilang Diyos. Aminin mo na ngayon, yes or no? Yes or no daw? Ano? No, itong sagot ko, no. Hindi ako nagsisinungaling. Brother Alvin Gitamondok, no dodong. Ituloy mo lang po hanggang sa baba. Ang laki-laki nga ng God, Diyos. Ang laki-laki nga po, may grace nga po siya, o santos, may revolto. Next question. Next question. Kahit walang nabasa ng Diyos sa Ramono nato, ipipilit mo pa rin ang sinabi dito, nagsimba ko kanimo o santo, hindi naman nagsimba ko kanimo o Diyos, magsisinungaling ka pa rin sa amin, nulukuhin mo pa rin kami, pipilit mo pa rin kasinungalingan mo, yes or no? Yes or no? Moderator, objection, fallacy question. Ulit po, tulad ng sinasabi ko, hindi ako nagsisinungaling. Nagsasabi ako ng katotohanan, nababasa ko eh. Okay. Next question. Next question na bro kasi hindi niya sasagutin. Next question. Nag-objection na siya. Teka mo naman, Director, before the next question, I would like to reiterate, Moderator, na pagbawalan mo siya to judge na sabihin lang niya next question, huwag nila magsabi pala si question, Sir Moderator. Take note. Nag-objection kasi siya. Naka-objection siya. Naka-address sa akin. So ngayon, may counter-objection ka ba? May objection ka ba? Ano ba? Yun ang counter ko, Mr. Moderator, kasi yung salita niyang daldal niya na pala si question, hindi yan right niya. Kasi debater siya na ano mo na yan kanina, deliberate nung huwag siyang magsabi ng pala si question. Sabihin lang na next question. Yun lang naman Counter objection, Moderator. Mr. Moderator. Okay, nagets ko na. Hindi, May counter-objection ka bro din? Opo. Ganito na sa Moderator. Yes. Huwag niya pong isali. Tandaan niyo to, tandaan niyo to, karapatan niyo yung mag-counter-object, hindi ko pwede kayo hatulan, hindi ko pwede kayong pagbawalan dyan. Pag may counter-objection, pakinggan ko niya hanggang sa kahit matagalan pa tayo. As long as mapakinggan ko yung side ninyo. Anong side mo din, no? Anong mo, bro? Ito, pag sabi huwag niyang idawit yung debater kasi mga to hindi ka na ganun magreklamo pag palasik question sapagkat napatunayan ko, ipilit niyan, hindi ko napatunayan. Palasik nga po, napatunayan ko nga eh. Okay na. Next So question next question na tayo, guys. Next question na tayo. Nakarinig ko na yung side ninyo. So ngayon, Prudino, kapag ka, kung hindi mo sasagutin, sabihin mo muna objection, policy, next question na lang. Ipaliwanag mo na lang mamaya. Next question, Bro Alvin. Okay. Sunod na tanong sa CCC, Catechism of the Catholic Church, page 537, as 573, Article 2132 as a premise, ang aming binibigay na paggalang sa imahen at sa santo, respectful veneration lang, paggalang lang at hindi pagsamba due to God alone, hindi bilang Diyos ang mga nagsusanto. Pinmoto na ito talaga ang panindigan namin at paniniwala at sinampalatayan na may mga Katoliko, Dino? Yes or no? Yes or no, bro? Hindi clear po. Stop mo yung time Moderator. Hindi po clear. Napuputol bro dito bro. Napuputol. Pakiulit daw bro. Na di doon niya narinig yung buo. Putol ka agad.
Sige. Ulitin mo. Oo, photo, Sige, bro Alvin, may ulitin ko. original mo. Oo. Basic na tanong, oh. Dinig mo ko eh. Sunod. Ulitin. Sige. The same question, ulitin ko lang. Categorical question, yes or no, sa CCC Catechism of the Catholic Church, page 573, Article 2132, ang panindigan talaga namin Katoliko sa premise, ang binibigay namin doon na pagsamba, galang lang, respectful veneration, leta po leta, at hindi pagsamba bilang Diyos, not adoration due to God alone, like the Father, Son, Holy Spirit, the Holy Trinity. So aminin mo, Brad Dino, na ngayon nadoktrinahan kita ng Chief Apologist, ito palang paninindigan namin. Yes or no? Yes or no? Sagot. Ano, Brother Alvin? Mali nga yung doktrinong natutunan mo. Bakit po? Bakit po? Yung salitang paggalang lang na sinasabi mo, may kasamang sambayan, nabasa nga sa nobina kay San Antonio de Padua. Kaya nga po, aral nyo na tapos i-deny mo pa. Talo ka na ngayon sa akin. So, next question. Next question. Saan dito sa CCC, itong dogma namin doktrina, para madoktrinahan ka rin, CCC, sarang page at chapter at article number na sinamba namin ang mga larawan at mga santo at santa bilang Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo. May mabigay ka dito na page number sa CCC? Meron, wala? Yes or no? Meron. Meron. Ito, meron. Yung binanggit mo kanina na sabi mo, Wait lang. Sumasagot pa siya, Bro Alvin. Sumasagot pa siya. Bro Dino, pakituloy mo yung sagot, please. Ito. Meron kasi yung binanggit mo kanina na paggalang lang, binanggit mo yung chapter, pero ang nilalaman pala doon at yung authority, Brother Alvin, dito kay Nobina, kay San Antonio de Padua, hindi lang pala paggalang, bukod yung pagsamba, ilang kalagayang Diyos. Objection daw, yes. Objection, moderator. Hindi siya pwede makagamit sa nobinaryo na para makalusot. Ang aking concern dito is CCC. Kasi tinutulan niya na ang panampalataya ng Katoliko, paggalang lang para sa santo at sa mga larawan at hindi adoration o pagsamba o latria para sa Diyos, naukol sa Diyos. Kaya tinanong ko siya sa CCC, meron ba dyan ang sinasabi mo na pagsamba talaga bilang Diyos yung larawan at mga santo? Meron o wala? Anong page number sa CCC, Mr. Moderator? Yes. Nag-gets ka na, bro. Categorical yan, bro. So, kailangan bigyan natin siya ng 30 seconds sa pagsagot niya, bro. Hayaan natin siya doon. So, CCC daw, bro. Tapos, yes or no daw. Counter objection. Counter yun, nasagot ko na eh. Nag-counter siya, therefore, nag-object siya, therefore, mag-counter ako. Counter objection. Nasagot ko na, moderator. Hat na hat ito si Bro Alvin Dodong ito. Nasagot ko na, moderator. Okay. Ikaw nga nagsaside comment sa akin eh. Wait lang. Yung binanggit mo. Wala to, bro. Dino, counter objection mo sa akin. Anong counter objection mo? Ito. Moderator, patahimikin mo muna yan si Dodong. Ito. Nasagot ko na, moderator. Nasagot ko na, moderator. Based po sa binigay niya kanina, yun yung chapter sa makatwid yung binigay mo, Bro Alvin. Kasi nungalingan pala yun. Panluloko dito sa taong nakikinig. Kaya nga po dito sa nobina, nagbunga yung CCC ninyo na bago lang naman na-aprobahan yan. Kaya nga po si Antonio de Padua, sinasamba talaga ninyo at ginagalang. So, ang tanong niya po, categorical ata, ang sabi niya is meron daw o wala na si CC daw. Yun yung tanong niya eh. CC daw, tapos meron daw o wala. So, sagot ka ba doon, bro? Yes. Ito, meron. Ano yung... Ito? Okay. Wait lang, bro. Ano ba ito? Meron daw. Sige, sagutin mo yung meron. Next question mo yung Bro Alvin. Next question. Meron. Tigay mo na kasi sasagot eh. Kasi magulo kasi. Ganito kasi. Tapos wala palang page. Bro Alvin, ganito bro. Bibigyan natin siya ng 10-20 seconds sa categorical. Bro Dino, meron kang magpipilian, yes or no, kung meron ba daw CCC. So pakiulit mo yung sagot mo. Objection mo na, Mr. Moderator. Yes. Objection, moderator. Okay. Kasi tumatawa ito nanluloko to si Dino. Meron daw, tapos wala namang page sa CCC.
That is unjust, No. moderator. Unfair na Yes, yes, sasabihin mo. bro. Meron Yeah. ba dalmin sa CCTV? Tapos wala palang page eh. That is panluloko, Yes, bro, moderator. pabayaan mo siya doon, bro. Wala pala Pabayaan sa mo siya CCTV. doon. Nasa kanya yun. So, ang gusto ko dito is, gusto ko Sige, ang sige. Basta mantaran yun ang panluloko. Sige, sige. Ito lang yung sa akin eh. Regardless kung ano yung isasagot niyo yung dalawa, hindi ko kayo pakikialam kasi judge lang ako to moderate, not your answers. So, Bro Dino, sasagutin mo ba yung kanyang kategorika? Sige, moderator. Okay, I understand. Bro, pakisagot yung tanong niya, bro. Si CC daw, tapos yes or no, kung meron na daw, tapos mamaya next question. Yes or no daw, bro. Ano sagot mo, bro? Dino, sagot. Andiyan ba siya? Ay, nawala. Wait lang natin, ha? Nawala yung ano niya. Signal na naman niya, problema. Nag-out. Naghanap ng CCC. Tayo natin. Naghanap pa siya, Brad James, moderator. Naghanap pa ng libro na CC. Hintayin natin kung meron ba. Na-out lang yun. Na-out lang. Bro Dino, okay na signal mo? Bro Alvin, pakiulit mo yung tanong sa kanya. Bro Dino, Alam lang dati kay Bro Alvin, ang gulo. Oo. wait lang. Tama na muna yan. Bro Alvin, pakiulit mo yung tanong mo, paki-categorical, para masagot niya ng categorical, bro. Bigyan mo siya ng 20 seconds, bro. Sige, pakiulit mo yung tanong mo. Yes. Ang tanong ko, ulitin ko, Brad James, moderator, para kay Dino Diaz, ang Baptist. Brad Dino, saan sa CCC, page number at article number, yung sinasabi mo, mga larawan at mga santo at santa, sinamba namin na adoration due to God alone. Yun tayo na sinamba namin bilang Diyos, tulad ng Trinity, Father, anong page number yon na mga santo sinamba bilang Diyos sa mga Katoliko sa CCC? Anong page? Ito yung sagot ko, hindi categorical. Kung wala Kung sabihin, saan aminin yun? mo walang page. Ano ba ito, bro? Ubos na yung oras mo dito. Walang page. Sige. But Bro Alvin, bigyan mo siya ng time na sumagot sa kanyang sagot. Hindi ata categorical yun eh. Sige, bigyan mo siya ng 20 seconds para matapos. Bro Dino, sagot mo. Ito, Alvin, makinig ka, Dodong. Kung saang page doon po sa binanggit mo kanina, nasabi mo, yung pagsamba po ninyo sa larawan, paggalang lang. Pero mali na unawa yan sapagkat ang otoridad, dito po sa page 23, Dodong Alvin, Apologista Alvin, Dodong, sa page 24, sinamba ninyo si Padua sa pagkahimtang sang Diyos. Malinaw po yan. Oh. Time. Next question. Time na. Sunod na tanong. Itong Article 2132 sa CCC Catechism of the Catholic Church, page 573, wala namang sinabi dito na pagsamba bilang Diyos. So ngayon, sabi mo, ito ang sagot mo. Ngayon, wala namang mabasa dito na sinamba namin ng santo at santa at kanilang mga banal na larawan bilang Diyos. So aminin mo na ngayon, nagsinungaling ka ulit, nilihis mo kami at niloko mong sa buong mundo. Yes or no? Yes or no? Ano? No. Ito nga sagot ko. No. Bakit po? Kasi nabasa ko, Bro Alvin, ngayon. Kung mabasa ko ba dito, Kinobina di Padua na sinamban nyo, Santonio di Padua, aminin mo, nagpapatuloy ka sa pagsisinungaling mo ngayon. Oh. Next question. Mr. Moderator, objection. Siya na nag-showdown sa akin. Ang kanya, sumagot lang siya, huwag mag-showdown para nagtatanong na siya eh. Okay. Bro Dino, sagot lang Dodo. I think sagot niya yun, bro. Mr. Moderator, pag-deliberate. I think sagot niya yun, pero I think sagot niya yun. So next question. Hindi nga, yung sagot na niya, mali yan eh. Sawayin mo sunod nito, iwan mo. Di bro, Sunod na tanong. doon, Ngayon, next question. kasi itong Article 232 ng CCC, page 573, next question,
itong page Sure, sure. 573 ng CCC, Article 2132, kasi walang nabasa dito, as you allege, na merong pagsamba bilang Diyos sa mga larawan at sa mga santo. Wala naman pala dito mababasa. Ang tanong ko sa iyo, categorical, yes or no, ipagpatuloy mo ba yung paglihis mo sa amin at panluloko mo at pagsisinungaling sa buong mundo? Yes or no? Sagot. Yes or no? Objection, moderator. Palasi na naman yung question. Napakapalaki. Napatunayan ko nga eh. Palasin, si moderator. Salayin mo. Oh. Bro, pagkapalasi, next question yan agad. Next Kasi- question na, hindi ko sagutin. Next question kasi objection yun. Okay. Sige, go ahead. Sige. Next objection yun. Sige. Next question. Next question. Dito sa Biblia, sa New Testament, sa panahon ni Kristo at ng mga apostol, saan mababasa sinabi ni Kristo at ng mga apostol na, "Oy, mga Kristiyano, bawal magsamba naming mga santo, mga larawan namin at sa mga santo." Meron ka man, letra po letra, chapter and verse po letra, New Testament. Dito, Sa Kristiyano, meron, wala. Pag wala, aminin mo. meron nga. Wait lang, huwag ka nang magsusunod. Mamaya na yan. Ito, meron nga. 1 Corinthians 10 verse 4. Yung Diyos-Diyosan yan, brother, tingnan mo image. Walayuan ninyo ang Diyos-Diyosan, Dodong Alvin, sabi ni Pablo. Layuan ninyo yan. Turo ni Kristo yan eh. Kaya nga po paglingkuran po ninyo, Diyos lamang, hindi po si Padua. Kayo naglingkod po Padua. Time. Next question, bro Alvin. Time na daw. Next question. Stop time na. Next question. Next question, unang Korinto 10:4, basahin ko sa premise. Mr. Moderator, basahin ko Okay. kasi nagkamali naman siya nagtalata at lahat ay nagsiinom ng isang inumin ding ayon sa Espiritu sapagkat nagsiinom sa batong ayon sa Espiritu na sumusunod sa nila at ang batong yaon si Kristo, unang Korinto 10:4. Aminin mo naman ngayon na hindi ka guided by the Holy Spirit, mali naman yung talata mo. Dino. Mali na naman talata mo, yes or no? Yes or no? No, Dodong Alvin, ikaw yung hindi guided ng Holy Spirit. Ano ba ito? No, Dodong Alvin, bakit po ikaw yung hindi guided ng Holy Spirit? Sapagkat sabi ko sa'yo, 1 Corinthians chapter 10, verse 14, di ka nakikinig, ikaw yung hindi guided. Sabi dito kay Ferrer, wala kayong Holy Spirit. Next question. Sunod na tanong. Next question. Kita mo, mali. Unang Agad. Korinto 10:14, basahin ko sa premise, Mr. Moderator. Sige. Teka, question to, Mr. Moderator, huwag sapaw. Wait lang bro din. Warn him, Moderator, kalawang beses na nagsapaw. Sige. Last warning Premise. na lang ha. Sa unang Korinto 10:14, sabi mo kanina, sabi 4 eh. Kaya nga mga minamahal ko, magsitakas kayo sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Meron mang sinabi dyan, Diyos-Diyosan, letra po letra, larawan at mga santo at santa o sa anghel, yes or no? Meron, wala? Meron. Tingnan mo sa Sagot. Greek. Ang sabi po meron nga. Sagot. Ang sabi sa Greek, idolatries, no? Idolatrias. Okay, tingnan mo dito yan. No? Kasama yung image. Kita mo, talo ka na ngayon, Brother Alvin. Idol. Talo ka na ngayon. Next question. Nadali ka tuloy. Next question. Kahit dyan sa meaning ng idolatry, meron ba dyang larawan ng santo at santa at santo at santa mismo, pati ang larawan ng Diyos? Meron dyan, wala. Niloko mo naman kami, yes or no? Palasi na naman yung question. Hindi Diyos yan. Diyos-Diyosan nga. Palasi. Wala. Next question. Last question. Yes, objection. Last question. Sige lang, Sige, parang last nawala question. yung tunog mo. Nawala yung tunog mo eh. Okay, sige, last question. Last question. Last question. Abot pa. Dito sa Hebreo 9:5, 21-23, di ba ginamit ang larawan sa pagsamba? Yes or no? Letra po letra.
Yes or no? Yes. No. Ulit ka. Ginamit ang larawan ng kerubin sa pagsamba. No. Di mo alam. No. No nga po, Bro Alvin. Wala kang mababasa yan. Oy, Dodong Alvin, napulisan ng Katoliko. Gagamitin ko ang larawan. Sasamba ako kay Cherubim. Wala. Time na. Okay, dyan natatapos ang final rebuttal ni Bro Alvin sa pagtatanong. Ngayon, rebuttal mo, 10 minutes, Bro Alvin. I-start yan, 10 minutes. Rodrigo, pakimute ka muna, bro. Oo, para malinis yung tunog niya. Go ahead, 10 minutes, Bro Alvin. Para sa yung rebuttal. Okay, maraming salamat, Mr. Moderator, Bro James. At sa aking katunggali ngayon na naghirap masyado, yan talaga ang resulta pag hindi tayo preparado. Tapos ang kinakalaban natin, yung mga heavyweight, tapos tayo flyweight lang. Yung naghirap sa tanong eh. Hindi makatanong ng diretso, mag-iisip pa si Dino. Wala talagang Holy Spirit eh. Sabi niya, umiwas sa mga Diyos-Diyosan ay walang sinabi ang Diyos-Diyosan. Larawan ng mga santo, sagrado na larawan, holy images of saints and santa at santo, pati lang larawan ng banal na Diyos. Walang ganyan. So, huwag mo sabihin palasi yung question ko. Hindi mo masagot kasi maipit ka tapos palasi ng palasi ka. Na-roll out ng moderator na huwag kang mag-judge ng palasi. Bradino, kasi di ba ang moderator mag-object ka, ang moderator mag-proclaim o mag-judge kung palasi ba yung tanong ko, hindi. Ang ibig sabihin talaga niyan, reklamo ka ng palasi kasi hindi mo talaga masagot. Huwag mo na kaming hipu-hipuin pa yung kahiyan mo dyan. Wala kang mababasa dyan. Sa Biblia, Old Testament at New Testament, mga Katoliko at hindi Katoliko, wala kayong mabasa sa Biblia na bawal sambahin ang mga ribulto ng mga santo na banal, santo at santa pati ang ribulto ng Diyos. Bakit? Yung huling tanong ko, hindi nga niya alam eh. Hindi pala alam ang Biblia nito, Old and New Testament, wala ka talagang alam kahit isang talata dito. Sa lahat ng talata kong nilatag, sa lahat ng talata kong natinanong ko sa iyo, puro kayo inosente at ignorante, Dino Diaz. Oh, binasa ko to kanina. Hebreo 9:5, kama 21, kama 23, magandang balita, Biblia, binhilos ng primatur at mga protestante din nagsalin. At sa ibabaw ng kaban ay may mga kerubin. Ano ba yung mga kerubin? Mga larawan ba yan? Hindi. Na nagpapakitang naroon ng Diyos. O naroon pala ang Diyos doon sa kerubin. Naliliman ng mga pakpak na mga kerubin ng luklukan ng awa. 21. Sabi dito, binisan din niya mo solda at lahat ng mga kagamitan sa pagsamba. O ayan, ginamit pala sa pagsamba kasi nandun nga ang Diyos sa ribulto ng kerubin. Hindi pala alam. 23, ang mga bagay sa sambahang iyon ay larawan lamang ng mga nasa langit. Mayroon palang mga larawan ng nasa langit. Kayo mga Baptist wala. Ano na yan? Wala nga kayong magamit sa pagsamba kasi wala nga kayong larawan eh. Yan ang problema mo, Dino Diaz. Bumalik ka lang sa Katoliko habang may panahon pa. Huwag kang atake ng atake sa Katoliko. Kasi iwan mo yung relihiyon mo. Kasi dito sa rebuttal, kahit ano nang sasabihin natin dito, World Almanac Book of Facts, 2008, page 716, yung relihiyon mong Baptist, hindi nyo naintindihan ng Biblia sa katekismo namin at sa mga nabinaryo namin, dahil kayo tatag lang na John Smith, English separatist in 1609, Origins of the Baptist Church, page 716, World Almanac Book of Facts, 2008 na taon sa Catholic, Roman Catholic, founded by Jesus, who named St. Peter the first vicar, also developed in early Christian proselytizing. Ang una pala ng Kristiyano na develop sa Biblia kay San Pedro na unang bikaryo ni Kristo, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Yung Matthew 16:18, I will build my church. Sa Greek pala yung sa Acts 9:31, Hemenon, Ecclesias Catholis, hindi pala Ecclesias Baptist. So ngayon din, paano na yan? Nirebatal mo.
Mga larawan, wala kayo. Hebreo 9:15,21,23, wala ka lahat, palpaka. Itong mga nobinaryo mo, hindi nga umubra doon sa mga kasama ko. Dito pa sa hepe. Para kang nakipagduelo, isa kang magnanakaw, nakipagduelo sa mga pulis ko. Natalo ka sa duelo niyo sa pulis, tapos hinanap mo ngayon ang hepe. Dito, libing ka na talaga. Hepe ng kinausap mo dito, basahin natin. Sabi dito sa Hiligaynon, Nuestra Señora de Salvacion, ang nobena na Hiligaynon ng Katoliko, binasambahan ng iyong santos na larawan. Ang ibig sabihin dito, CCC 2132, only a respectful veneration, not the worship or adoration due to God alone. Tinanong kita, hindi pala bilang Diyos, o hindi Diyos-Diyosan. Kasi ang Diyos-Diyosan, sinamba mo bilang Diyos kahit anong bagay. Halimbawa, asawa mo, sinamba mo bilang Diyos tulad ng Ama, Anak, Espiritu Santo, tulad ng Trinity. Diyos-Diyosan na yun agad. Hindi Diyos-Diyosan yung mga banal kasi banal lang at banal na larawan, santo at santa. Pati ang larawan ng Panginoong Kristo based on CCC 2132, nadoktrinahan ka na ngayon ng apologist, delegated. Makinig ka para madoktrinahan ka. Maraming nadoktrinahan dito ngayong gabing ito. Siguro gusto mo pang magpa-Bible study, pwede, online, libre, Brad Dino Diaz. Bibigyan kita ng panahon. Dito naman San Antonio de Padua, Hiligaynon, page 26, page 27, number 24. Pagsamba kay San Antonio, sinasamba ang katawan. Si Daniel nga, Daniel 2:46, buong katawan at kaluluwa nga, sinamba din Leta-pulita pagsamba, pero hindi bilang Diyos, pagsamba bilang katawan ng santo, na si San Antonio, tulad ni San Daniel na santo na propeta. Ayan, nadoktrinahan ka na ulit sa Biblia, hindi mo alam palang Biblia, Daniel 2:46. I-take note mo yan, ng Daniel 2:46, tapos magbulay-bulay ka, mag-reflect ka, tapos panguros Dino Diaz, kay galing Katoliko, hindi mo lang alam nung dati Tapos maghingi ka ng Holy Spirit, kasi ngayon wala ka talagang Holy Spirit, hindi mo alam ang mga talata. Nagbablapik ka lang, ang hiya-hiya mo na mula kanina, i-review mo yan, ang sakit din sa tinga Para sa iyo, masakit din pakinggan kung pagkatalo mo ngayong gabing nito. Ayan. Dito naman sa San Antonio de Padua, pagsamba sa kalagayang Diyos. Pero may diretsyo naman sa sinamba at ginagalang. Ibig sabihin ng pagsamba bilang paggalang nga, respectful veneration 2132 CCC, page 573. Yung bilang Diyos, ibig sabihin yun, nung tulad ni Moses, Exodo 7:1, Exodo 4:16, Salmo 82:6, 1 Jes 34 hanggang 36, sabi ni Kristo, mga Diyos kayo, kasi they are imparted with the nature of God. 2 Peter chapter 1 verse 4, 2 Pedro 1:4, dami mo hindi alam Ang problema sa inyo, mga hindi Katoliko, dami nyo hindi alam, tapos atake ng atake kayo, sugod ng sugod kayo, binanggaan nyo pader, kaya ngayon, nabungi yun imong naong Dino Diaz. Dito naman sa Hiligaynon, Ramon Nonato naman, sabi dito, nagsinungaling ka, sabi mo, sinamba bilang Diyos, walang sinabi, ikaw nga nagputo, sinulat ko pa dito, hindi ka na makalusot dito, talong-talo ka. Sabi na mga Katoliko na Kristiyano, nagumamit sa larawan ni San Nonato, pagsamba, nagsimba kami kanimo Santos. Sumamba kami kanimo bilang santo. Hindi, sumamba kami kanimo San Ramon Nonato, isip Diyos o bilang Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo, walang ganyan. Pati si Santa Maria, Nuestra Señora de Salvacion, na nobena, walang sinabi dyan na sinamba ka namin Santa Maria, Nuestra Señora de Salvacion, para na ikaw ang Diyos namin, Ama, Anak, Espiritu Santo, walang ganyan. Kaya Dino, talagang nagsisinungaling ka ngayon hayagan Hindi mo kami malilito, hindi mo kami malilihis, hindi mo kami maluloko, kahit ipipilit mo pang pagsisinungaling. Hindi yan fallacy question. There is no such thing as a fallacy question when my premise is valid and based on the major and minor premise. No, ang major premise of my question,
cannot be fallacious because it anchors on the major premise. Ipatuloy mo pa ba yung kasinungalingan mo kahit mabasa na minor premise na wala pala letra por letra? Oh, di ba? Ipapatuloy mo pa ba? Kasi dati, pag question ko, wala kang letra por letra, tapos sabihin mo meron. Oh, di hayag na, lantad na sa buong mundo. Sa debate natin na nagsinungaling ka kasi walang letra por letra, ipipilit mo meron. So valid yun, hindi yun palasyos. Ikaw ang palasyos. Yung pagsabi mo na pala si question, kahit hindi ka moderator, ikaw ang palasyos. Kasi hindi mo talaga masagot. Kasi kung sagutin mo, ipit ka. At nakakahiya eh. Kasi pala sabihin mo, no, ibig sabihin, patuloy mo yung kasinungaling mo. Pag yes, di lalo na. Dino, ulat ka na, balik ka na sa Katoliko dong. Samtang na pa'y panahon dudong, Bisaya ka pa bala. O iligay noon. Di mo pala alam ang Catechism of the Catholic Church. O ulitin ko pagbasa para madoktrinahan ka. CCC page 573, Article 2132. The honor paid to sacred image is a respectful veneration. Yun lang. Bakit? Not the adoration, latria, due to God alone. 2132. Sabi mo, Brad Alvin, ang sagot ko na sinasamba niyo bilang Diyos ang Santa at sa kanilang mga larawan. Nasa 2132 nang kinut mo na CCC, nagsinungaling ka, wala dito. Ang dito, veneration na paggalang lang, na di nakusa mo naman ng Katoliko, thou shalt not bear false witness against thy neighbor, Exodo Kapitulo 20, talatang 16, huwag kang magbintang. Tapos ngayon, sabihin mo pala si question, pag itinuloy ko, itinulak kita, inipit kita, na kahit wala mababasa, 2132, dito pabor sa amin, kampi sa amin, ipipilit mo pa rin na mayroon talagang mabasa na sinamba bilang Diyos. Ayan, Dino Diaz, laglag ka na, naman. Time's up. Talunan, Mr. Dino Diaz, talunan. Time na bro. Okay, dyan na natapos ang rebuttal. At ngayon ay final na to. After nito ay conclusion na. This will be the final cross-examination coming from the affirmative. Bro Dino Diaz, 10 minutes to cross-examine the negative. Okay. Dito, Brother Alvin, sa page 24, si Antonio de Padua ba ay sinamba sa pagkahintang sa Diyos letra por letra, yes or no? Yes, kahintang ng Diyos, pero hindi Diyos bilang Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo, kundi bilang Diyos na He was shared with the divine nature. Das Pedro 1:4, you are shared with the divine nature, letra por letra. Mga Diyos kayo, Salmo 82:6, Exodo 7:1, Exodo 4:16, John 10:34-36. Dami pang talata, hindi Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Time. Next question, bro Dino. Okay. Yung father ba, pag sinabing kahimtang ay kalagayan, yun bang God the Father? Kalagayan ba yung pag God the Father? Yes or no? Yes, kalagayan yun at kalikasan. Walang sinabi mga santo namin, Nonato Ramonal Lato, San Antonio de Padua, Nuestra Señora de Salvacion, sinabi na kalagayan at kahimtang at kalikasan na Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Huwag kang nagbintang. Exodo 20:16. Wala kang alam sa Biblia, Okay. Mateo 22:26. You are ignorant of the scriptures and the power of God. Okay, Dodong. Sa page 24, Antonio de Padua, mabasa ba na si Antonio de Padua iginalang sinamba sa kalagayang Diyos? Yes or no? Letra por letra. Yes, ulit. Kasi limonente ng salitang kalagayan. Yes. Ang kalagayan, ibig sabihin, is parted with the divine nature of God. 2 Peter chapter 1 Yes. verse 4. Kasi sabi ng Diyos, kayo na mga anak ng Diyos, tatawagin Diyos. Psalms 82:6, quoted by Christ, John 10:34-36. Pero hindi ibig sabihin na ang kanilang kalikasan, they share the divine nature, na Diyos na rin siya tulad ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Time. Okay, next question. Yung sinabi doon na kayo'y mga Diyos, inutos ba ng Diyos na sambahin yung mga Diyos? Yes or no? Letra por letra. Sagot. Pag sinabi ng Diyos, yes.
Psalms 82:6, pero bilang santo na Diyos, hindi Diyos-Diyosan, because they are shared with the power, divine nature of God. 2 Pedro 1:4. Ang salitang pagsamba saan? Revelations 3:9. Revelations 3:9. Joshua chapter 5 verse 13, 14, 15. Daniel 2:46. Kami pang talata sa Biblia. CCC 2132. Pag sinabi ba, tama na Dudong. Okay. Pag sinabi bang Diyos, involved ba doon ang Trinity? Yes or no? Yes or no daw? Pag sinabing Diyos, bilang Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo, sa Objection, kalikasan, Moderator. siyempre involved, Father, Son, Holy Spirit. Yung kalagayan lang, hindi po tapos. Objection. Stop time. Objection. Hindi sumagot ng categorical eh. Pag sinabi ba no, na Diyos, ayon sa aral ng Katoliko, no, at sa Biblia, pag sinabi bang Diyos, salitang Diyos, andon ba yung Trinity? Yes or no? Yes or no daw? No, kung gamitin kalagayan lang, kasi dapat kalikasan bilang Trinity, Father, Son, Holy Spirit. Kalagayan lang ibig sabihin, ang state is shared by the divine nature. 2 Pedro 1:4, magbuklat ka ng Biblia, hindi mo alam. Kaya sinabi ng Diyos, pasambahin ko sila sa inyo. Revelations 3:9, hindi mo rin alam. Tatawagin ang mga anak ng Diyos na Diyos, letra po letra, hindi mo rin alam. Psalms 82:6, quoted by Christ, John 10:34-36, hindi mo rin alam. Exodo 7:1, Exodo 4:16, hindi mo rin alam. You don't know scriptures and the power of God, Mateo 22:26. Wala kang alam talaga sa Biblia, zero ka, sa CCC zero. Okay. Sa Binario zero. Sabi mo doon sa Exodo, boy zero, sabi mo doon sa Exodo, no? Merong share the divine nature of God. Meron ba doon letra po letra o wala? Sagot. Sinabi kong share, 2 Peter 1:4, hindi ka guided by the Holy Spirit, nagkamali ka. Ang sabi ko, tinawag ng Diyos, parang Diyos. Oy! Alvin, kita Monggol. Kinig. Time's up. Walang comment. Please, kasi hindi maganda at pakinggan niyo. Stop time. Counter objection. Moderator, ito yung objection. Mr. Moderator. Hindi sumasagot si Alvin at atakot tanungin. Malinaw po aking tanong eh, categorical. Okay. Categorical. Ano tanong mo? Makiulit po yung tanong mo, please. Makinig Alvin. Ito. Makinig Alvin. Sabi mo, andun po yung share, no? Sa pagka-Diyos divine, doon sa Exodo. Bigyan, kung walang nasusubano mamaya, kung mayroon yan doon, pagbihira ba naman? Hindi pa tapos. Unahin ko muna sa kanya, tapos balik ka tayo dyan. Unahin mo muna kayo, Brodino. Objection. Wait lang. Mamaya. Tapusin ko muna kayo din kasi nauna siya eh. Anong objection mo, Brodino? Ito, moderator, sabi niya kasi, share divine, andun daw po sa Exodo. Hindi ko daw alam litra por litra, sabi niya, susundan ko sa doon kung nagsasabi siya ng totoo. Paano kung wala akong mabasa doon sa talatang sinabi mo na share divine litra por litra? Ipagpatuloy mo pa rin ba yung pagsisinungaling mo sa mga manonood ngayon? Alvin Gita Monggol ni Dudong, yes or no? Wait lang. Bro Alvin, may counter objection ka ba? May counter objection ka ba, Bro Alvin? James, moderator, counter objection ko, nagreklamo ako, moderator, sa iyo kasi nilagyan niya ang bibig ko ng salita, hindi ko sinabi. Sabi ko, share the divine nature, letra po letra, 2 Peter 1:4. Later pa yung Exodus 7, tinawag silang Diyos at ginawa silang Diyos ng Diyos mismo para kay Paraon, si Moses. Huwag niya akong akusahan, lagyan na ng salitang bibig ko. Okay, since di kayo magkasundo, Brodino, may categorical ka bang question? Kasi next question ko to. Next question ko na lang to kasi di kayo magkasundo. Kasi dito yes, ang categorical ko, sasagot sa moderator, kasi categorical ito. Paano kung wala akong mababasa doon sa Exodo na sabi mo, share divine? Ipagpatuloy mo pa rin ba ang pagsisinungaling mo, Alvin Gita Mundok, yes or no? Yes or no daw?
No, kasi inakusahan mo ako ang share the divine Tama, nature itigil mo na 2 Peter sinungaling mo. 1:4. Huwag kang sumapaw. Teka lang bro. Huwag Okay, kang teka lang. sumapaw. Warning, Sumagot ako warning. ng categorical, no. Sumagot na siya bro. Warning. Tuloy mo. Sumagot ako ng no. O, tuloy mo. ko. No, kasi ang sabi ko, share the divine nature. Hindi mo pala alam ang talata ng Biblia. Alam ng chief apologist, 2 Peter 1:4, letra po letra. Ang Exodus 7, last ko na mention, ang sinabi ko, ginawa silang Diyos dyan, si Moses kay Paraon. Hindi yan ang share the divine nature dyan sa 7:1. Sa 2 Pedro 1:4, huwag mo kaming ilihis. Huwag kang manloko, pala ka lang makapuntos. Okay. Tatalo Time ka natin. dito. Time natin on next question. Next question bro Dino. Okay. Ang nakalagay ba dito sa 2 Peter 1:4, partakers o sharing? Yes, share the divine nature. Ano bang Objection, version moderator. mo? Share dito sa Biblia ko. Abdika Sharing. moderator. Yes. Sumagot na pa siya bro. Categorical. Sumagot naman ako lang yun. Sharing daw. Oo. Sagot ako, sharing daw. Oh, sige, tuloy mo yung tanong, sagot mo, tuloy mo yung sagot mo. Sige, categorical. Itutuloy ko. Sabi Tuloy dito, they share and become participants of the divine nature. 2 Peter 1:4. Divine nature na share, na partakers sila. Alam mo ba ang share? Sa Bisaya, naambit. O di Diyos din sila tawagin. Exodus 7:1, ginawang Diyos kay Paraon Moises. Hindi Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo, pero bilang santo, tinawag din na Diyos. Okay ka? Dino, magkatoliko ka na. Okay, bigyan ba ako ng Okay. talata? Boy, kita mong ball. Meron ka bang mababasa sa Biblia na yung mga sins tinawag na Diyos, litra por litra? Sige nga. Yung mga banal tinawag na Diyos ha, litra por litra ha. Yung nag-share ha. O sige. Sagot na ko, Mr. Moderator. Juan Meron o wala? 10:34, hindi mo pala alam. Meron nga meron. Sige. Kung mo na Juan akong sapawan kasi babasa ko, sabi ko meron. Hindi mo nga alam ang talatang to. Juan Next question. 34 kang teres. Sinagot sila ni Jesus, hindi pa ko tapos. Hindi baga nasusulat sa inyong kautusan, sabi ni Jesus na Diyos anak, aking sinabi ni Jesus, kayo'y mga Diyos. Kung tinawag niya mga Diyos, yung mga dinatnan Okay. salita ng Diyos, Over na, moderator. at hindi mangyayaring sila Time. sa kulatan. Time. Over na. Okay, sabi mo, nasusulat yung share litra por litra. Meron ba talagang nasusulat dito, 1:34, na yung nashiran sila ay ginawang Diyos o ang nakalagay po dito ay kayo'y tinawag, no? Nasusulat sa kautusan na sinabi kayo'y mga Diyos. Alin yung tama? Yung una mong sinabi o itong nasusulat sa Biblia? Tama, puro sinabi ko kasi yung share, binasa ko nga 2 Peter 1:4. English Bible sinungaling. ka, hindi mo alam. Hindi, huwag ka munang magsapaw. Mr. Moderator, sapaw lang sapaw warningan mo. Maraming Okay, beses warning. na Sige, tuloy sagot mo. Tuloy ko. Itong sa share, wala dito sa John 10:34-36. Ayun. Tinawag nga, in your law, you are God's. Huwag ka nga sumapaw. Yun yung ngayon ka dyan. Di pa ko tapos ang oras So yung share, divine nature, Biblia, letra po letra, 2 Peter 1:4. Yung tinawag na Diyos, John 10:34, letra po letra. O, nagreklamo ka dyan sa talata. Lumsupa ka sa Ginoo. Lalabanan mo ang Diyos. Diyos nagsasabi, share the divine nature, 2 Peter 1:4, John 10:34, you are God's. Tapos lalabanan mo, sino ka? Nako, mali. Okay, next question. No comments. Next question. Okay. Alam Next ka question. kasi. Ito, next question. Okay. So, aminado ka na ngayon, bro, na sinasamba ninyo sa sulat dito ni Antonio de Padua, aminado ka na ngayon na sinasamba ninyo sa kalagayang Diyos Antonio de Padua, yes or no? Big letter.
Letra po letra, yung salitang kalagayan, yes, kasi hindi yun kalikasan, kasi ang kalikasan bilang Diyos, Father, Son, Holy Spirit. Pag kalagayan lang, yun ang ginawang Diyos si Moises kay Paraon, Exodus 7:1, because Moses shared the divine nature, Dos Pedro 1:4, hindi mo alam. Tinatawag ang mga anak ng Diyos ng mga Diyos, sabi ng Diyos, John 10:34-36, hindi mo alam. Psalms 82:6, dami mo. Next question. Meron bang nasusulat dito na si Padua ay ginawang Diyos, letra por letra, o wala? Wala akong sinabi na si Padua ginawang Diyos. Ang sabi ko si Moses. Objection, moderator. Huwag kang sumapaw. Objection, Sumapaw, hindi pa ko tapos. Objection, moderator. Nag-objection kasi. Sumapaw ka. Bago ka nag-object, sumapaw ka. Hindi sumagot ng kategorikal, umiiwas si Brother Alvin. Malinaw po aking tanong, moderator. Meron bang nasusulat dito si Antonio de Padua, no? Na ginawa siyang Diyos, yes or no? Yes or no daw? Mr. Moderator, counter-objection. Counter-objection, yes. Counter-objection muna, Mr. Moderator, kasi malinaw naman na sumagot talaga akong moderator ng categorical. Sabi ko, yes, yung kalagayan nga, hindi yun kalikasan na Father, Son, Holy Spirit. Kalagayan lang yun tulad ni Moses, 7:1 ng Exodo. Sumagot ako lang, yes, moderator, tapos sapaw ng sapaw to eh. So, wayin mo moderator, word mo, -1 na 9 minutes. Kailangan kasi bro, una marinig talaga sa bibig ko. As a moderator, narinig ko kasi hindi mauna. So, kailangan talaga mauna mga bro ha. Mauna talaga ang yes or no ha, para hindi mag-objection. Kaya siguro siya ni-object kasi narinig niya, walang. Pero Dino, next question mo. Okay, ito ang next question. Yun bang kalagayan? Yun bang kalagayan? Nature ba yun? Yes or no? Hindi nga nature yon sa Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo. Na-share lang, na participant lang of the nature of God. Palang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos. 2 Pedro 1:4, binasa ko, hindi mo alam, letra po letra sa English Bible. Sa Exodus 7:1, hindi mo alam, ginawang Diyos si Moses kay Paraon. Tutulan mo yan, kalabanin mang Holy Trinity, Father, Son, Holy Spirit. Sino ka? Kaaway ka ng mga santo, anti-Diyos ka pa, anti-anak, anti-Espiritu Santo, Maria, okay. Kalaban mo, Diyos na nagsabi. Time's up, next question. Paano kung may mababasa ako na translation sa Tagalog, Brother Alvin, na salitang nature sa isang kalagayan, tatanggapin mo? Talo ka na sa debating ito, yes or no? Sagot? No, kasi mali ang kahulugan mo, no. Kasi yung sa English dyan na nature, no. Sharing the nature yan, di mo alam, 2 Pedro 1:4. Huwag kang sumapaw. Mr. Moderator, nagsagot ako kategorikal, sapaw ng sapaw to, ang dami na itong deduction. May warning ka na bro Dino. Mr. Moderator? So, may warning na kayong dalawa. May warning na sa bro Dino. Marami ng beses, Mr. Moderator. I-deduct mo na 1 minute yan. Kaya nga, meron na siyang bawas kanina. May bawas na siya. So, ikaw ay isa pa lang naman sa iyo. Okay, sige, tuloy mo. Thank you, Moderator. Salamat. Sagot mo. Ang sagot ko, itutuloy ko, Mr. Moderator. Sa English, yes, mayroon diyang nature, pero hindi ibig sabihin nature as God the Father, Son, Holy Spirit. Kasi ang ibig sabihin, kung applied to the saints, mga santo at santa at mga anghel, sharing the divine nature. May nature pero sharing lang, participant lang, hindi mo alam. 2 Peter 1:4, letra po letra. Halimbawa, si Moses, Exodus 7:1, ginawang Diyos ng Diyos mismo. Time. Ulan mo yan. After nitong time, isiset ko ng 1 minute. 1 minute kasi si Brother Dino kanina, may tanong siya naputol yun eh. Idadagdag ko sa after itong 00 time. Tuloy mo tanong. Okay. Sabi mo doon sa sharing. Kasi pag sharing, so tanggap mo rin yung Diyos na siran din siya ng kalagayan ng tao, yes or no? Yes or no daw? Mr. Moderator, objection muna. Yes. Objection, Moderator, kasi out of topic na siya. Ang tema natin dito, mga santo at santa.
Hindi yung bakit Diyos. umiwas? Binagligtad niya. Ang Diyos na ngayon ang tinatanong. Okay bro. Pero dito ang tandaan nyo ha. Hindi. Out of topic ka nga. Nag-object ako sa moderator. Oh, okay, nag-gets na. May counter Out of topic, moderator. Okay, nakuha ko. Counter objection. Kasi moderator, ginamit niyang talatang yan, kaya sinundan ko po yung sagot niya. So, ibig sabihin kong out of topic, and out of topic pala yung sagot niya sa akin. Kaya grant po yung aking tanong. Valid. Okay. Sige, nakuha ko na. Bro Alvin, sabi niya na banggit naman ako sa sagot. So, may ano data siya, nag-follow up ata siya doon. Sige po din pa, categorical mo, kasi second debate naman to eh. Kasi sabi mo sharing ng pagka-divine sa tao. So ibig sabihin, sharing din ng tao ng kalikasan o kalagayan sa Diyos, yes or no? Yes or no? No, mali ka. Ang tao hindi pure mag-share ng kalagayang tao sa Diyos. Bobo naman ganyan eh. Objection, Walang moderator. ganyan sa Biblia. Ang tao hindi pwede makapag-share ng Sanay na. sa Diyos. Objection, moderator. Kaya sa Objection. Biblia, kay mali ka. Moderator, objection. Makinig kayo, makinig sa akin. Kategorik moderator, sumagot ako ng kategorikal. Ba't Bawas, moderator. Objection nga. Moderator. Yes. Bawas din po siya sa roles sa oras kasi po sumagot siya bubo daw. Okay. So may warning na din si Alvin, dalawa na. Okay, iwasan niyo yung mga ganyan na wala talaga yan, hindi pwede yan. Okay? So bro Alvin, ituloy mo yung moderator, sumagot naman ako eh. ituloy mo yung sagot mo, nag-counter objection na siya. Tuloy ko ang sagot ko. Tuloy mo yung sagot mo. Tuloy ang sagot po, moderator. Maraming salamat. Ang 2 Peter 1:4, ang Diyos pwede makapag-share ng kanyang divine nature, kanyang kapangyarihan sa santo. Pero ito, hindi pwede makapag-share ng kanyang pagkatao sa Diyos. Anong klaseng tanong yan? Hindi yan pwede na, walang talata sa Biblia na God was shared by human nature of man. Wala na topic ka na nga eh. Sinagot na nga kita ng categorical eh. Okay. Time up. Last question na yan. Last question. Last question na bro Dino. Dino, saan ka na? Lumabas na naman si Dino. Baka na-mute. Hindi, yung signal niya bro. Hindi kasi maganda signal niya dyan. Tayo natin. Tayo natin na papalit na yun. Lumabas ba siya, James? Na-out bro, na-out. Na-out. Sige, hintayin natin. Makalubat. Hindi naman. Loading daw. Nag-loading daw siya. Signal problem. Tayo na muna natin. Bati muna tayo dito. Okay, sige. Yan, so batiin natin si Lawrence Soria. I think Lawrence Soria. Yan. Shout out kay Arch Gatien, Gabriel Fernando, kay Boy Letra na sumusuporta, kay Brother Alvin sa debate. Yan. Ito nangyari ko sa at sino pa ba mga Catholic dito? Meron na. Shout out din kay si Cliff. Shout out kay Brother Cliff. Kay Brother Marlon. No. Kay Mary Jane. Ayan si Dino. Ayan na. Okay. So, Dino, last question ka na. Hindi po, may 1 minute pa po ako, Brother James. Idagdag mo yun kanina sa first stand ko, di ba?
Nadagdag ko na eh. Nadagdag mo na yun? Oh, nadagdag. Last question na lang yan. Okay, last question. Oo. Maliban kay Antonio de Padua na sinasamba ninyo sa kalagayang Diyos, ni Maria ba'y sinasamba din po ninyo, yes or no? Yes or no, Bro Alvin? Yes, kasi sabi sa 2 Pedro 1:4, upang makabahagi tayo sa kanyang likas, magandang balita Biblia, bilang Diyos. Pero hindi ibig sabihin na Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo, nakabahagi lang ng nature of God, share and partake of the nature of God. Kasi si Santa Maria nagmilagro, gumawa ng mga milagro, di ba? Makapangyarihan si Maria, hindi tulad mo, walang kapangyarihan. O yun. Naintindihan mo na, gets mo na. Time. Okay, dyan natatapos ang yung debate at napakainit at talaga, basta sa debate talaga, nagkakainitan talaga yan, pero at the end of the day ay bilang mga tao, bilang mga nakakilala sa paniniwalang may Diyos, antik, magmamahalan naman siguro kayo, di naman siguro kayo magpapatayan. No? Ngayon, dadako tayo sa 5 minutes conclusion. Ang nauna kanina, si Bro Dino, siya yung nag-present. So, mauna ngayon sa Brother Alvin sa conclusion, Bro Alvin. Mauna ka dito sa rules. Parang DevCon din to eh. Ikaw mauna dito sa conclusion. Okay ba sa'yo? Okay, sige, Bradino. Kasi ako ang negative. Oo, sige, come on. Go ahead. Okay, maraming salamat sa ating moderator, si Bradino, for welcoming me dito sa debate forum nila ng mga Baptist. At sa aking katunggali ngayon, si Bradino Diaz. Si Brad James pala yung moderator, sorry. Si Bradino Diaz, makikita natin ngayon, naghihirap ng maghirap. Talagang hindi na na-expect na ganito sa kabugbog. Ano talaga, libing na libing talaga kung sa basketball pa, talong-talo. Wala na to, hindi na to makabangon kahit pa 10 minutes sa kanya. Kasi maliwanag review natin mula sa umpisa. Hindi to guided by the Holy Spirit Tapos ang style niya, paglilihis ang style niya. Yung sharing and partaking of the divine nature nasa 2 Pedro 1:4, tapos itatakbo na sa Exodus 7:1. Tingnan nyo mga kapatid kong Katoliko, grabe talaga ang ano ni Satanas, ang mga ahente niya, ang mga style niya, mga panglilihis. Napaliwanagan dito sa debating to. Dadalhin doon sa 7:1, hindi ko sinabi. 2 Pedro 1:4 muna, tapos malayo pa yung 7:1, last point na yun sa sagot ko kanina. Nasagot ko naman kanina lahat Ngayon yung nabinaryo niya, napalpak siya. Bakit? Yung pinakamalakas niya, nasabi doon, kalagayan ng Diyos. Kalagayan, pala ibig sabihin kalagayan, yung kapangyarihan, yung nakakarinig siya ng mga panalangin, yun ang na-share ng mga santo. Hindi yung kalikasan ng Diyos. Dito nga sa 2 Pedro 1:4 sa magandang balita Biblia, mas grabe ito kasi nababahigayinan sila sa likas ng Diyos. Likas talang ginagamit Paano na yan? Ngayon, yung sinamba, hindi siya makalusot kasi nadoktrinahan siya ng CCC Chief Apologist, magaling to sa CCC, basta mga Chief Apologist, si Biwit na yan, Bishop Delegated, kasama talaga yan ng Holy Spirit. 2132, page 573, CCC, hindi na nabuwag, nabisto siya dito na booking na nagsinungaling siya. Ano ang honor paid to sacred images and saints, mga santo-santa? Respectful veneration. Big sabihin, paggalang lang, hindi pagsamba. Bakit hindi pagsamba? Kasi not the adoration, not the worship due to God alone. Napakaliwanag din, tapos ilihis mo kami, mga Katoliko, lolokohin mo. Dino, huwag ka man loko, Dino, kasi Chief Apologist kausap mo dito. Dino, magdoktrina ka sa akin pagkatapos ito, online, libre lang, free. So wala ka na patunayan dito kay San Antonio de Padua kasi ang pagsamba dito, meaning respectful veneration, paggalang. Sa kalagayang Diyos kasi they were shared with the divine nature. 2 Pedro 1:4, Exodo 4:16, Exodo 7:1, Salmo 82:6, quoted by Jesus, John 10:34-36. Ang ganda ng latag ko, no? Dino, no? Ang dami kong talata. Magaling talaga ang Chief Apologist sa Biblia. Hindi tulad mo, wala kang alam sa Biblia.
Wala kang alam sa New Testament. Wala kang alam sa Old Testament, sa Daniel 2:46, nawala ka, 2:6 ka, nawala ka sa Joshua chapter 13 ka, Joshua chapter 5 verse 13, 14, 15 sa akin. Nawala ka dito sa 1 Corinto 10, ang 14 mo, wala pala diyang Diyos-Diyosan ng mga banal na larawan ng santo at santa. At sinamba bilang Diyos. Yun nga Diyos-Diyosan kasi sinamba bilang Diyos. Diyos mismong kalikasan, sinamba. Asawa mo din, sinamba mo bilang Diyos. Ama, Anak, Espiritu Santo, Diyos asawa mo na. Yun ang Diyos-Diyosan. Yung santo namin santa, si Santa Maria, hindi yun. Yung katagapagligtas mo kanina, hindi mo natutulan Obadiah 1:21. Wala kang alam sa Biblia Huwag ka lang dyan mag-hypocrite at mag-pretend you know the Bible. You don't know the Bible, you don't know Obadiah 1:21. Mga tagapagligtas ahahon sa Sion at sasakupin ang bukid ni Esau. Tapos ang buong kaharian, ibig sabihin the whole world na yan, the whole universe. Hindi lang ito sa libutan, maging kaharian na ng Diyos kasi final judgment na yan Kung tutulan mo yan, mga tagapagligtas, 1 Corinto 9:22, si Pablo din, pwede din siya makaligtas sa kapwa niya. Hindi bilang Diyos sa tagapagligtas, absolute Savior, pero relative Savior kasi binigyan siya ng salita ng Diyos. John 10:34, 35, 36. So ngayong gabing ito, wala kang napatunayan, Dino Diaz. Nabagsak ka talaga. You failed in this debate. I'm sorry to tell you, huwag ka nang ulit. I'm warning you. Do not challenge the chief apologist kasi natalo ka na ng mga pulis, ng mga SPO1. Tapos ang happy mo ngayon, ang hinamon mo, kaya ayan, bugbog sarado. Talong-talo. Hindi ka na makabawi dito. That is already recorded. Pwera na lang kung kausapin mo si James, magmakaawa ka, umiyak ka ng masyado, na i-delete natin yan, James, kasi nahihiya ako. Ayaw ko na sa chief apologist kasi hindi na akong tulog ngayong gabi. Pwede mo i-delete yan. I give you the permission to delete that debate. Para to sa lahat ng nakikinig. Mga Katoliko, kung i-delete nila, okay lang tayo basta alam nyo na talong-talo dito, bugbog sarado, wala sa Biblia. Yung paninindigan ni kapatid natin na si Dino Diaz, wala sa Biblia, New Testament, Old Testament, walang ipinagbawal na gamitin sa pagsamba ang larawan, ng holy images at mga santo-santo. Palpak si Dino. Tama na to, Dong. God bless. Okay. Thank you. Dino, para sa iyong conclusion din, 5 minutes. No, go ahead. Okay. Thank you mga kapatid. Sabi ni Brother Alvin, napakarami kong talata kasi marami akong alam. Mga kapatid, mga kaibigan, kung napapansin po ninyo doon sa talata, wala pong totoo doon ngayon yung nakalagay kasi sinundan ko kanina litra por litra. Wala si Brother Alvin, nag-object sa moderator. Sa 2 Peter, chapter 1 verse 4, basahin ko mga kapatid. Whereby are given unto us exceeding great and precious promises that by this ye may be partakers of the divine nature. Sabi daw po dito, mag-share daw po ng divine nature kaya tinawag na Diyos. Ito talagang matandang ito, napakasinungaling mga kapatid Ang ibig sabihin po dito, yung mga tao po ay makabahagi kayo ng kabanalang mula sa Diyos. Pagkabanal yun, brother, sa pamagitan ni Kristo. Alvin, kita mundok. Kita mo yung panliligaw mo, manluloko ka talaga Yun bang chef ng kanluloko? Nako ba naman, Alvin? Huwag mo nga utuin yung nakikinig. Mga kapatid, ulitin ko. Chef apologist, wala po. Kung baga sa ulam, matabang. Okay po, bakit? Talinuhan ninyo po ulit ano ang paksa. Diyan po mismo sa timeline ni Brother Alvin siya nagbigay ng paksa na yan. Ano daw yung paksa? Sacred images sinasamba ba ng Katoliko? Okay, grantedly. Sacred images sinasamba ba ng Katoliko? Okay. So saan ba talaga nalagay na panig si Brother Alvin? Sa negative o affirmative? Ako nagpatotoo, sumasamba ba talaga Katoliko na ang imahe ng mga banal na larawan? Bilang affirmative, pinatunayan, sumasamba. At si Brother Alvin, ang ginawa niya, kumampi po sa akin sa makatuwid, wala siyang may napamalian.
kundi mas lalong pinatibay niya po ang aking paksa. Kaya sinasabi ko, si Padua ba ay sumasamba si Padua ba ay sinasamba ninyo sa kalagayang Diyos? Yes or no? Yes! Maliban kay Padua, sinasamba nyo rin ba si Maria sa kalagayang Diyos? Yes! Okay, tamo, hindi lang pala si Padua sinasamba mo sa kalagayang Diyos, pati pa naman si Maria. Sino nga yan, Brother Alvin? Kaya mag-iligpit mo na yung gamit mo bukas, ibabautis mo na kita, at mamaya tapos ng debate, doktrinahan kita kung saan yung tamang doktrina. Ano po, Brother Alvin? No? So, malinaw po mga kapatid na napatunayan po natin na ang RCC o yung apologista po nila hindi na po chief apologist. Ang tawag po dito, chief apologist. Ang ibig sabihin po, naging ipa. No? Naging useless po. Wala pong totoo doon sa sinabi niya. No? Kaya po, todo deny. Sabi niya daw, hindi ganon. Kasi, sabi niya, sinasamba namin, ginagamit lang namin instrumento yan sa pagsamba. Abay, ginagamit yung instrumento, tapos aminado ka, sinasamba nyo sa kalagayang Diyos. Ikaw, Brother Alvin, nagkakamali ka sa binangga mo ngayong gabi. No? Original Baptist Faith Defender, kay James pa lang, no? Ay bumaliktad ka na. Hanggang ngayon, di ka makamove on. Sa akin din. Durog na durog ka, dikdik na dikdik ka. Nagsiiyakan ngayon si Art na Katoliko. Nagsiiyakan ngayon yung tinuturuan mo. Sinong tawag dyan? Si Boy Litra dyan, Paulo, umiiyak ngayon dahil natalo ka sa akin sa debate. Akalain mo, nature daw si Kristo. Sabi niya sa akin, wala kang mababasang nature dyan. Mali daw yung nature, yung pag sinabing kalagayan. Paano kung may basa ako ngayon sa Tagalog na dictionary na yung nature ay mababasa kalagayan? Talo ka na ngayon sa debate? No. Ipagpatuloy mo bang pagsisinungaling mo? No. So, ibig sabihin, ititigil mo ng pagsisinungaling mo, Brother Alvin Gitamundok. Ititigil mo ng pagsisinungaling mo. Kasi sabi ko sa kanya, kung mabasa ko ba, ipapatuloy mo pa ba ang pagsisinungaling mo? Sabi niya, no. So maliban pala dito kapatid, ititigil niya na palang pagsisinungaling niya, hindi niya na ipagpapatuloy. Maliban kay Antonio de Padua na sa kalagayan talo ka na ngayon sa debating ito, Brother Alvin Gitamundok. Pabor po sa akin ang paksa. Ulitin ko mga kapatid, talinuhan nyo. Sacred images sinasamba ba ng Katoliko? No? Ang sagot ko ay yes sapagkat ako'y affirmative. Ang sagot naman ni Alvin, yes din. Sa makatuwid, kakampi ko na siya. No? Si Boy Litra na ngayon yung kalaban. No? Sabagkat si Boy Litra, kontra po sa talatang ito at iba pong mga apologista ng Katoliko. Bumagsak po sa tawag dito, bumagsak po. Kontra po dito, inamin po ni Brother Alvin na sumasamba sila sa larawan bilang Diyos-Diyosan. Opo. Time na. At yun natatapos ang inyong debate at napakaganda at napaka-educational. Kasi wala personalan to walang kinalaman to sa buhay ni Alvin, walang kinalaman to sa buhay ni Dino. Ito ay doktrina lamang na pinaniniwalaan, pinagtatalunan at pinag-uusapan kung alin at bahala na yung mga manonood kung ano yung dating sa kanila, kung ano yung matutunan nila, bahala na po sila doon. Wala na tayong pakialaman. At the end of the day, we are loving one another as Christians, no? Okay, dito na natatapos. Ngayon, sa minuto final remarks po. Bibigyan ko kayo. Wala na po mga dito Wala na mga patutsidahan Wala na mga abanggaan. Pasalamat na lang po tayo at saka pagpa-promote sa inyong mga program. Meron mga live debate, page ninyo, sabihin ninyo dito para makita ng mga tao, opportunity na may pakilala po ninyo, no? So, bibigyan ko si Brother Dino Diaz ng 1 minute para sa bibigay po ng final remarks niya. Dino? Okay. Mag-unang-una, nagpapasalamat po ako sa Panginoon kung saan po ay sinamahan po tayo ngayon na mapatibay at mapatunayan po ang paksang tinitindigan
At nagpapasalamat din tayo sa ating kausap, si Brother Alvin Gitamundok. Napakalaking oportunidad daw dito kasi sabi niya, siya daw po ay chief apologista. Ano po? At nagpapasalamat din po tayo sa ating moderator, Brother James Orenciada, na lagi nating kasama sa page po ng Original Baptist Faith Defenders. No? Yung aming page, YouTube channel dyan, paki-subscribe po at paki-click na lang din po ng bell button para po magiging update po tayo dyan sa mga debates pong parating, no? Yan po mga kapatid. At tawag dito, manood po kayo every Wednesday dito po sa Original Baptist Faith Defenders, no? Meron pong pagpapahayag by episodes, no? Ang pagtutuwid sa aral po ng Katoliko. Ayun po yung aming programa every Wednesday po mga kapatid. Kasama po natin dyan si Pastor Alexander, no? Santos, isa pong apologista din po ng Original sapagkat mayroong piki kaya po may original. Dito din po, no? Kasama din natin si Pastor Shinker Condino at si Brother James Orenciada, ang ating apologista ng Baptist. Kay God bless po sa inyo. Binabati din po natin dyan, no? Si Cliff, no? Kalamba, at yung iba din po mga kapatid namin yan, laging taga-subaybay sa programang ito. Lalo na pong mga Katoliko, no? Nagpapasalamat po ako. Wala tayong Baptist na manonood. Mabuti pang Katoliko. 100% nanonood po sa ating programa po, mga kapatid. Glory to God. Marami po tayong Katolikong natuturuan po sa ganitong aral po. Magandang gabi. God bless po. Okay, maraming salamat Bro Dino sa iyong pagbati at bigyan din natin si Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Chief Apologist for final remarks. 1 minute po Bro Alvin. Maraming salamat Brother James bilang moderator. Tapos sa pag-moderate mo, salamat din sa inyong debate forum dito sa Baptist Church, no? Sa mga kasamahan nyo dito at mga admins nyo. At sa ating katunggali ngayon, si Dino Diaz, na kahit hindi nagpapakita ng mukha, pero parang kilala ko na sa boses. Pogi naman po. James, ang hingi ko lang, i-upload natin po. Tapos kung pwede sana, humingi ako ng permiso to also have a copy of this para ma-upload din namin sa RDM General's YouTube channel, kung pwede lang. Tapos maraming salamat sa mga Katoliko dyan, Ganaboy Letra, Rain Montes Mundabon, mga kaibigan ko dyan, RDM Generals and Brothers, tapos sila Brother Chief, Galicina, Mariano, sila Brother Ramon Naul Mapalo, sila Sister Niana Jones, at marami pang iba, hindi ko na lang ma-mention kasi 1 minuto lang. Maraming salamat sa mga kapatid kong Katoliko sa inyong pagpanalangin sa aking apostolate. God bless, good night sa ating lahat. Thank you, James. Bye-bye. Salamat po, Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Chief Apologist. At sa pagkakataon ito, ako po yung nagpapasalamat po. Kinako-congratulate ko po ang dalawang debaters natin. Napaka mahusay at napaka magagaling para magbigay po ng karunungan, kaalaman sa atin po mga taga-subaybay na mga Katoliko at Baptist at mga non-Christian, even Christians. At may the Lord bless every one of you. And the Lord will always be with us and peace of rest to all of us. Maging sa mga nanonood, God bless din po sa inyo. Salamat sa inyong pagkatabay at pagkatapos, pag-umpisa sa programa nito na kayo ay talagang may natutunan kung paano kayo ay makakatulong po sa inyo. Ito muli ang Original Baptist Faith Defenders. Ito po ay i-upload natin sa YouTube at bibigyan po natin ng copy ang gustong himingi at wala po itong bawas. Sinsiguro po namin sa inyo na hindi po namin ito i-delete, hindi po namin ito aalisin dahil okay naman po ang live recorded naman po natin. At naayos na po namin ang live. Okay po, maraming salamat. God bless everyone. This is your admin, Brother James of Original Baptist Faith Defenders. We're signing out. Good night. Okay, unang-unang tanong ko, nag-focus ka sa kulto, ano? Sang-ayon ka ba na kulto ang 33 AD? Yes or no? Yes, sang-ayon ako. Okay, yung Waldenses, Baptist ba yun o hindi? Nabanggit na kanina. Okay, sagot. Sige, boss yun, boss. Boss yun.
Kaya halo-halo yun, basta't yun ay mga protestante na hindi sumasangayon sa aral ng Romano Katoliko. Mga protestante yun, brother. Okay, so tanggap mo na ang mga Waldensians ay Baptist at naniniwala ka ba na galing sila sa tunay na iglesia? Yes or no? Okay. Tama yan, kapatid. Galing din sila, no? Sabi mo kanina, ang tawag sa bumabautismo ay baptist. No? Kasi bumabautismo. At ang mga apostol pala ay bumabautismo. So tanggap po na ngayon ang mga apostol ay baptist, yes or no? Yes. Okay, yes. Ang baptist pala mga apostol. Alin ang only foundation sa dalawa? Itong tinatag sa Palestine na nasa Masisilipin o itong nandito sa katekismo kanina na Roma? Alin ang only foundation sa dalawa? Yung sa Palestine o nandito na Roma? Sagot. Sa Roma lang.